Kamamalapay si Presgad. Ngunit bawal at pinakmatas sa pupuri paglati pagdadakila. Isa ating pinakamamalapay sus and the all honor. Doble pag-alam mo sa ating kagalang-galang. Asing tamang magulong sa ating pinakamamalapay sus. Sa ating kagalang-galang ibang lista, Honorable Pastor Willie Almeida, Presgad. At sa ating beloved Assistant Pastor Lina Comon Almeida, Presgad. Sa kailanman hindi malilimutan mga iniwan nilang turut aral sa ating Presgad na dito maminamhal sa kanilang mga turut aral, dito po tumubo yung ating pananampalataya sa ating pinakamamalapay yung Presgad at nagpapabot din po tayo ng magandang umaga na po sa ating through the whole family of Almeida children and Presgad at maging sa lahat ng ating mga minamahal, iniibig, mga kasama at kapiling sa mga oras do, ating mga beloved elders and Presgad at sa ating mga minamahal. Mga minamahal din po, mga minamahal na mga beloved pastoral workers sa pangangasiwa po natin beloved ordained preacher Kuya Buboy Nier at katuwang kanyang mahal na anak, ating beloved Sister Divine Nier, Presgad, sa lahat ng mga ating mga kapatiran, tatayan mambaguhan at sa lahat po maminamahal ng naaabot o nakakarinig ng tinig nito, Presgad, sa ating mga kapitbahay, maminamahal. Magandang umaga na po sa inyo at magandang umaga na po sa ating pinakamahal na Jesus at maging sa lahat maminamahal ng nakakantambay po sa ating live webcast, Presgad, Luzon, Visayas, Mindanao, Presgad, hanggang sa ibang bansa na nakakapanood po ng ating banal na gawain dito po sa San Carlos City, Pangasinan, maminamahal. Maminamahal, lalo na especially sa ating mga baguhan, maminamahal, na nakakapanood po ng ating live webcast. Magandang umaga po dyan, Presgad, at magandang oras po dyan sa inyo. At muli, magandang umaga na po sa ating pinakamamalapay, Presgad. Muli nyo maminamahal, masasakyan ating balang gawain dito po sa San Carlos City, Pangasinan, sa ating pagsasagawa, pag-awitan ng masayang awitin, Presgad. At maminamahal ng mga lumanay na awitin sa ating pinakamamalapay, susin, Presgad. Na dito maminamahal na ating muling dadamahin ang matamis sa balang presensya ng ating pinakamalapay sus dahil ang presensya ng ating pinakamalapay siyang bawat nagpapalakas sa bawat isa sa ating Presgad. At na rin maminamahal sa patuloy balgawain, masaksihan niyo rin po, Presgad, ang mga pinagpalang magpapahayag kanilang mga buhay ba na ito, kung paano po kumilos ang ating pinakamalapay sa kanilang buhay, nagbago ang kanilang buhay, binagaling sa malubhang mga karamdaman, nilutas ang bigat ng problema. At na rin maminamahal ang mga biyaya at mga pagpapala kanilang tamasa. Ay yan po, maririnig niyo po yan maminamahal kung paano sila pinaghimalaan, biniyayaan ng ating pinakamamalapay Jesus sa part po ng pagpapatutuo. Maminamahal. Presgad, sa po patuloy balgawain maminamahal, nariyan din po maminamahal. Masaksin niyo rin po maminamahal ang iba't ibang mga awitin, iaalay mga papuring awit ng ating mga beloved choir. Presgad, simula sa beloved adults choir, at maminamahal sa ating beloved children's choir, beloved youth and singles choir, maminamahal, at sa ating mga beloved finest and generation choir. Presgad, naman muli nating dadamahin ang matamis malang presensya ng ating pinakamamalapay. Sa papatuloy ng balgawain, maminamahal, nariyan din po may papaliwanag po sa pagbigay, ikasampung bahagi at handog, maminamahal, na dito maminamahal lahat ng mga Kristiyano, dito tayo sinusubok ng ating pinakamamalapay Jesus kung hanggang saan tayo katapat sa Kanya, maminamahal, hanggang saan katapat yung ating pag-ibig natin sa ating pinakamamalapay Jesus, Presgad, na dito lahat ng mga Kristiyano ay pinagpapala ng lubusan, triple blessing na magagaling sa ating pinakamamalapay Jesus, na rin maminamahal lalo't higit ang pagpapalang spiritual, maminamahal. Presgad, asahang huli, maminamahal, mamayang hapon po, tayo aaralan ng banal salita ng ating pinakamamalapay Jesus. Ito nga maminamahal, sabi ko nga maminamahal ay narin tayo kumakain, maminamahal na mapagkain nakakabusog at nakakapagpalakas ng ating pangangatawan. Kinakailangan di po maminamahal ang ating spiritual aspeto, Presgad, ay kumain din po ng salita ng ating pinakamamalapay Jesus, Presgad, upang ang lahat ng banal na kalooban ng ating pinakamamalapay Jesus ay ating maisagawa at masunod. Presgad, na dito maminamahal, sabi nga natin pinakamamalapay Jesus, na wag natin pabayaan ang ating pagkakatipon na kagaya ng ugaling iba, kundi lagi tayong mag-aralan sa isa't isa, lalo kayo mamalas na malapit ng araw. Ito yung araw na pagbabalik ng ating pinakamamalapay Jesus. Presgad, na maminamahal, maging sa ating panahon, maminamahal, ay hindi na natin alam kung anong panahon meron tayo. Presgad, maging sa lahat ng mga dalubhasa sa mga science, maminamahal, yung mga may alam, maminamahal sa mga bagay na yan,
ay nagugulmahanan na sila. Praise God. Ngunit ang matatapat at sabi nga, laging umiibig sa ating pinakamamalaking Sus ay hindi nagugumlihanan. Bakit maminamahal? Pinaintulutan lahat ang mga bagay nito. Praise God, upang maganap maminamahal ang sabi nga yung ating banal salita ng ating pinakamamalaking Praise God. Na rin maminamahal, biglang tumutong ang pagkakamaminamahal at narito tayo nagpapakainit sa paglilingkod sa ating pinakamamalaking Sus. Tiyak ang kaligtasan natin, buhay na walang hanggan sa piling ng ating pinakamamalaking Sus. Minsan pa mong palakpakan po natin ang ating pinakamamalaking Praise God. At sa mga oras na maminamahal, tayo na po mag-start na maminamahal sa pagpupuri sa ating pinakamamalaking Sus. Praise God. Upang paano tayo pinag-ingatan, pinarating na malhati na ating pinakamamalaking sa kanyang banal gawain. Praise God. Lahat ng ating mga kapatiran, maminamahal na naglalakbay, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa na rin nagsasagawa kanilang banal gawain sa mga oras to. Sila rin po ipag-ingatan ng ating pinakamamalaking. Kaya sa mga oras to, hiniling po sa lahat ng mga narito na, tayo na po tumayo maminamahal at taas mo nating dalawang kami nating bilang tandang pagsuko sa ating pinakamamalaking Sus at tayo manalangin at tayo mag-umpisa na. Tayo manalangin. Hallelujah. Dakila pagpala po ng Ama, Diyos, sumaprasalat na aming pinakamamalaking Sus. Narito kami nagpupuri, nagpapasalamat sa malahating pagdating ng aming mga kapatiran. Pinag-ingatan po sa kanilang paglalakbay na dahil na sila ligtas na nakarating sa iyong gawain. Maraming salamat po malaking Sus. Narito kami sa mga oras to sa iyong balang harapan, nagkatipon-tipon na nagkakaisa, humihingi ng habag, kapatawaran sa lahat ng mga nagawang mga pagkukulang, mga pagkakamali, kasalanan, malaking Sus. Patawarin mo kami, pinakamalaking sugasan mo kami ng dugo na umagos sa krus ng Calvary. Minsan pa, idinadalain po namin halos ang pangkalatang panalangin ng kagalang-galang Honorable Pastor Evangelista Pastor Willie Saralmeda na rin malaking Sus, lang isang pong bayong tumbal gawain sa simulain sa pagka-MC opening prayer. Pag-awit ang Madyo Pasong Solemn Song, sama mo kami sa bawat iaalay po namin mga papuring awit. I-anoint mo ito bilang daloy ng matabis sa malang presensya dahil siyang nagpapalakas sa bawat mananampalataya sa iyong malapang sa narin. Hallelujah. Lagsan mo rin po malapang Jesus sa mga pinagpalang magpapahayag kanilang mga buhay pa totoo. Paano ka kumilos kanilang buhay, hayag nila. Paano ka malapang na naging himala, malapang Jesus, nilutas ka ng bigat ng mga problema, pinagaling sa malubhang mga karamdaman at sa mga oras to, sila nagtatamasa ng bayat at mga pagpapala na nagagaling sa iyo. Na rin malapang Jesus upang sa lahat ng pakinig, aming mga baguhan na rin na viewers, malapang sa aming live webcast, ay sila rin po makumberte o kung mayroon po mga banal gawa, malapit po sa kanila, sila dumuroon, malapang sa rin na sila yung malapang sa liliha dumalo upang makapilang makasama po namin sa paglilingkod sa iyo. Malapang na rin din po, lang isa po malapang Jesus, ang mga awitin po ng mga different choir, simula sa Beloved Adult Choir, Children's Choir, Beloved Youth and Singles Choir, Beloved Finest Choir, na lahat ng mga papuring awit ng kanilang iaalis sa iyo, malapang Jesus, bilang daluyan ng matabis sa malapensya, malapang sama mo kami sa bawat pagpupuri, malapang sa hallelujah. At na rin din po, lang isa mo rin po, papaliwanag po sa pagbigay, kasambong bagit handong, upang sa lahat ng mga anak mo, malapang sa na rin, hallelujah, na matatapat at sa mga hindi pa po nagtatapat, mabuksan kanilang puso't isipan, na narin hala sila sumunod na sa pagbibigay kasampung bagit handog upang sila pagpalain ang triple blessing na ipinangango po, lalo tigit ang pagpapalang spiritual. Narin din po lang sa po ang huling itong balang gawain mamayang hapon sa ipag-aaralan, ikaw po magbigay ng mensahe na narin hallelujah ng aming pag-aaralan, malabas upang sa bawat ikatatag ng pananampalataya sa bawat isa sa amin, malabas na manatili ang pag-ibig mo sa amin, malabas na rin. Hallelujah. Pagpalain mo po ang balang gawain sa simulain hanggang matapos. Sama mo kami. Bigyan mo kong kalakasan na nagmumula sa iyo. Malapos hallelujah. I-anoint mo kami bago kami tatay sa balang pulpintong ito. Malapos hallelujah rin. Dalisay mo ang bawat isa ayon. Pagpalain mo kami. Pagpalain mo po ang balang gawain sa simulain hanggang sa matapos. Sa sama-sama sinasaway lahat ng urigaw na kaaway hadlang sa pagdalo ng kapatiran sa unat pangkalatang panalangin kagalang-galing balang sa Pastor Willie Saralmeda. Abay niyo cast out in Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Ang oras namin, mahal, tayo muling magpuri ng maluman awitin. Bakit yung magsaya, mga awitan ng masayang awitin. Precious, hallelujah. UG. Kung sa ngalan mo, kami magsama-sama. Kumikilos ka sa aming pagsamba at sa aming pagdaloy pagpapala
ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagtuloy pagpapalain ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Pag-ibig na Diyos'y di nagmamali, biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang kagaba ng buong Diyos dakila sa lahat. As we God to make you Spirit work within us, as we God to make we glorify your name, knowing well that my heart begin to worship, Lord, hallelujah, will be blessed because we came. Will be blessed because we came, Lord, hallelujah, hallelujah. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They're new every morning, and you every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They're new every morning, and you every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness sa aking kahinaan. Oh, wala kasi mo puso'y may kapayapaan sa pag ikaw ang langit kapayan. Oh, Jesus, dinala sa iyo'y hilapin mo ang aking buhay, O Kristo. Hilaan sa nalagawain mo,
sa'yo ang nagwagan. At ako'y iyong hinawais na iiwanan doon sa hirap. Uwi sa bayan panalangin. Oh, Jesus, nadalangin ko sa iyo'y hilapin mo ang aking buhay, oh Kristo, ilaan sa banal na gawain mo sa aking kahinaan. Oh, palagpasin mo tunay, puso'y may kapayapaan pag ikaw laging hakbang. Oh, Jesus, dinadalangin ko sa iyo'y hilapin mo ang aking buhay, oh Kristo, ilaan sa banal na gawain mo. Handang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tulong. Isipan ay laging litong-lito, Diyos, ikaw nga ba ay tulong? Landas ko ay nasa kadiliman, biriyan ang nilalakad, hirap at laging basa Israel. Tila ba wala nang tapusan? Nang si Kristo'y aking na nagbuan, lahat na hirap pinapan. Buhay ko'y dahil hinagod niyang tunan. Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking na nagbuan, lahat ng hirap hinapan. Buhay ko'y dahil hinagod niyang tunan. Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, tiyak ko ako'y ligtas. Amen, hallelujah. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya, tanglaw sa kilanlan. Pag-ibig niya'y laging namamahal. Nang si Kristo'y aking na tagpuan, lahat ng hirap hinapan. Buhay ko'y laging hinagod niyang tunan. Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking na nagpuan, lahat ng hirap
hinapan. Buhay ko'y dahil binago niya tunay. Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, di ako'y ligtas, glutag at halin. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya, ganlaw sa aking landas. Pag-ibig niya, laging hawak. Nang si Kristo, aking nagpuan. Lahat ng hinapan. Buhay ko'y dahil binago niya tunay. Kristo, salamat. Kristo, salamat. Kristo, salamat sa iyong magmamahal. Nang si Kristo'y aking nagpuan. Lahat ng hinapan. Buhay ko'y binago niya tunay. Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Okay, ganda ng kumain, kasaya ng buhay ko at kasila. At ako'y maghahanda na at aawit ng papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw na nagawa ng Panginoon. Okay, ganda ng umaga kung si Kristo nang isama ang latagan halin. Tulad ng isang umaga may liwanag ang buhay ko ngayon. Galing din sa kadiliman, punong-puno ng hirap pang durusa. Sabagkat sa Kanya lamang nadama ang pagmamahal. Laging maganda ang umaga sa Kristo ng iyong kasama. Siyang tanging daan ng katotohanan. Sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng gulay. Ulap man ay maglimat, gabi may dumating, may umaga man darating. Hanggang si Kristo kapiling. Siyang tanging daan ng katotohanan. Sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng gulay. Ulap man ay maglima, gabi may dumi, may umaga man ay darating. Hanggang si Kristo ay kapiling. Okay, ganda ng umaga. Okay, ganda ng umaga. Kasaya ng buhay ko at kasila. At ako'y maghahanda na at aawit ng papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw na nagtuwa ng Panginoon. Okay, ganda ng umaga kung si Kristo nang kasama. Tulad ng isang umaga may liwanag na ang buhay ko ngayon. Galing din sa kadiliman, puro ng hirap at pagdurusa. Sapagkat sa Kanya lamang nadama ang magmamahal. Laging maganda umaga kung si Kristo na kasama. Siyang tanging daan ng katotohanan. Sa piling niya'y walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng gulay. Ulap man din,
May mga mananarating nandang si Kristo'y kapiling. Siyang tanging daan ng katotohanan, sa piling niya'y mawalang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng bulan. Ulap man ay magdilim at gabi may dumating, may mga mananarating ng dahil si Kristo kapiling. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayo, Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko kayo, Diyos umiibig. Okay ng pangmasdan ng kanyang tanahin, ang Diyos ang pinupuri na ako'y masaya pagkasama ko kayong tanging sa Diyos ay humiibig. Hallelujah. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayong Diyos umiibig. Puso ko'y masaya kasama ko kayong Diyos umiibig. Okay ng pangmasdan ng kanyang tanahin, ang Diyos ang pinupuri na ako'y masaya pagkasama ko kayong tanging sa Diyos ay humiibig. Ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos, ang sa puso natin ay nagbubunod. Dahil naranasan natin na kay Kristo'y mandarin, sa pamilya ng Diyos ay lumalapig agad. Hallelujah. Ang puso ko'y masaya magsama ko kayong Diyos umiibig. Puso ko'y masaya magsama ko kayong Diyos umiibig. Kahit ang pangmasdan ng kanyang danahin, ang isang pinupuri nahin, ako'y masaya pagsama ko kayong tanging sa Diyos ay humiibig. Araw ay nalalapit at tayo ay tatalhin sa langit tunay na tahanan natin. Atin na makakapiling ang naunang pumanaw, upang di na muli bang magkahiwalay. Ben, halo. Ang puso ko masaya pagkasama ko kayong Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko kayong Diyos umiibig. Okay ng pangmasdan ng kanyang ganda, ang isang pinupuri natin, ako'y masaya magkasama ko kayong tanging sa Diyos ay humiibig. Ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos, ang sa puso natin ay nagbubuklod. Dahil naranasan natin na kay Kristo'y mandarin, sa pamilya ng Diyos ay napalapit. Amen, hallelujah. Ang puso ko'y masaya magsama ko kayong Diyos umiibig. Puso ko'y masaya magsama ko kayong Diyos umiibig. Okay ng pangmasdan ng kanyang danahin, ang isang pinupuri natin, ako'y masaya magsama ko kayong tanging sa Diyos ay humiibig. Ang puso ko'y masaya magsama ko kayong sa Diyos umiibig. Puso ko'y masaya magsama ko kayong Diyos umiibig. Kahit ang pangmasdan ng kanyang
nanahim. Ang isang pinupuri na nino ako'y masaya, magsama ako kayong tanging sa Diyos ay humiibig. Ibigay ang lahat kay Jesus ilaga, nabigong pangarap, pusong wasak. Ibigay ang lahat kay Jesus ilaga, lungkot mo'y papalitan, yan ang lahat. Di niyang sinabing laging may araw, o kaya'y hindi na uulan, o kaya'y hindi na uulan. Ngunit siya'y nangako ng pusong bayaba. Pagsubok man at hirap ay magbanta kay Jesus hilagang. Ibigay lahat kay Jesus ilagan, naming kong pangarap, pusong wasak. Ibigay lahat kay Jesus ilagan, lungkot mo'y papalitan, yan ang lahat. Kung walang sigla ang iyong buhay, at para bang paikot-ikot lang, at para bang paikot-ikot, mga pangarap mo'y walang katuparan. Ilagak mo kay Kristo'y paanan, kay Jesus ilagan. Ibigay lahat kay Jesus ilagan, tabi kong pangarap, pusong wasak. Ibigay lahat kay Jesus ilagan, lungkot mo'y papalitan, yan ang lahat. Ibigay lahat kay Jesus ilagan, daming kong pangarap, pusong wasak. Ibigay lahat kay Jesus ilagan, lungkot mo'y papalitan, yan ang lahat. Kung ikaw ay nalilito, di alam kung paano kapayapaan matatamo, lumapit ka lang kay Kristo, hiling mo ay ibibigay sa'yo. Ngayon sabihin mo, tanggap kita, Jesus, nagkapagligtasan, mananangong, tanging ikaw lamang ang Diyos. Ngayon iyong tinanggap, ano ang nadarama, kapayapaan ay nasa'yo. Nakamtan mo ang biyaya sa ating Kristo dakila. Ngayon sabihin mo, di na tanggap kita, Jesus, nagkapagligtasan, mananangong, tanging ikaw lamang ang Diyos. Meron pa bang hihigit, wala na magbibigay sa'yo ng kapayapaan sa buhay, kundi si Jesus ang tunay na sa'yo'y magkapagbibigay. Ngayon sabihin mo, di na tanggap kita, Jesus, nagkapagligtasan,
nako, tanging ikaw lamang ang Diyos. Kung nais mong makamtan ang tunay na pagmamahal, Jesus, bumata tagpuan, pagkat siya ang tunay na nagmamahal. Sino bang hihigit sa Kanya? Wala na, pagkat siya ang namatay upang ikaw ay mabigyan ng walang hanggang kalayaan. Kung ikaw ay bigo, ay huwag mong kalilimutan, Jesus lang ang iyong malalapitan, pagkat siya ang tunay na nagmamahal. Sino bang hihigit sa Kanya? Wala na, pagkat siya ang namatay upang ikaw ay mabigyan ng walang hanggang kalayaan. Magmula na makilala ka, Lord, hallelujah, ang buhay ko, ano siya. Magmula na tanggapin kita, ang buhay ko, ano sila. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyan pansin ang sangkatulad mo. Hinago mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos iyong binago. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyan pansin ang sangkatulad mo. Pinaku mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos iyong binago. Bilang nagdiyas, Lord, hallelujah, Panginoon, maglilingkod ako sa'yo. Gamitin mong pagtutuon sa dakilang pag-ibig mo. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyan pansin ang sangkatulad mo. Pinaku mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyan pansin ang sangkatulad mo. Pinaku mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Magmula na makilala ka, ang buhay ko is hallelujah, anong siya. Magmula na tanggapin kita, ang buhay ko, anong sila. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyan pansin ang sangkatulad mo.
hinako mo mga kasalanan ko at ako'y lubos na iyong binago. Oh Kristo, tunay na dakila, binigyan pansin ang isang katulad ko. Hinako mo mga kasalanan ko at ako'y lubos na iyong binago. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa atin upang magkasama ang Diyos ilan pa man. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa atin upang magkasama ang Diyos ilan pa man. Diyos, salamat po sa kabutihan mo. Tanging ikaw lamang ang papupurihan ko. Tayo niligtas, tayo dinubos sa pamamagitan ng anak mong si Jesus. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan kasama ang Diyos ilan pa man. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa atin upang makasama ang Diyos ilan pa man. May galang, may tuwa, may saya sa piling ng Diyos, sa hirap ng puso ay naglalaho. May awit, may sayaw sa pagpupuri para sa Diyos, na hatid ng pusong pinagpala niyang lubos. Handog niya ang kapayapaan, handog niya ang kagalakan, lakasan sa bawat pusong nagpapagal. Kaya ng awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ng awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. May galang, may tuwa, masaya sa piling ng Diyos, sa hirap ng puso ay naglalaho. May awit, may sayaw sa pagpupuri para sa Diyos, na hatid ng puso pinagpala niyang lubos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay lakasan ang bawat pusong nagpapagal. Kaya ng awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsambahan ay para lang sa Kanya. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay
kalakal, handog na ang palakasan. Sa bawat pusong nagpapagal, diyan ang awit ng papuri, awit ng salamat at nag-awit ng pagsamahan ay para lang sa Kanya. May galang, may tuwa, may saya sa piling na yun. Sa mga hirap ng puso ay naglalaho, may hawin, may sayaw sa pagpupuri para sa Diyos. Nahatid ng puso, pinagpalad niyang lubos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kapalakan, handog niya ay kalakasan. Sa bawat pusong nagpapagal, diyan ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat at ang awit ng pagsamahan ay para lang sa Kanya. Pupurihin at sambahin ang isa'y buhay, papuri ay ialay. Pupurihin, sambahin siyang gabay, nagbilang Diyos sa natura. Sa Diyos tayo'y umawit, awiting makalangin, puring sambahin natin ang Diyos. Sa Diyos tayo'y umawit, awiting makalangin, puring sambahin natin ang Diyos. Pupurihin, sambahin ang isa'y buhay, papuri ay ialay. Amen, hallelujah. Pupurihin at sambahin siyang gabay, dakilang Diyos na tunay. Sa Diyos tayo'y umawit, awiting makalangin, purin sambahin natin ang Diyos. Sa Diyos tayo'y umawit, awiting makalangin, purin sambahin natin ang Diyos. Ang kailangan ko, ang pag-ibig mo, Diyos sa buhay kong ito. Ang kakalatan mo'y kalakasan ko, ikaw ang nais ko, ikaw lamang ang pupurihin. Pangalan mo'y dadakilain, wala na siyong maihahang. Hawit ko iyong pinggin, langit ang aking nadarama. Sa tuwing napiling ang puso kong ito'y sumisilay, kapag siyo'y sumasambalahit ang aking nadarama. Sa tuwing napiling ang puso kong ito'y sumisilay, kapag siyo'y sumasamba. Ang kailangan ko, ang pag-ibig mo, O Diyos sa buhay ko ito. Ang kakailangan mo'y kalagasan ko, ikaw ang nais ko, ikaw lamang ang buburin. Ang pangalan mo'y dadakilain, wala na siyong may hawig. Hawig ko iyong hinggin, langit ang aking nadarama. Tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisilay, habang sa'yo'y sumasamba, langit ang aking nadarama. Tuwing kapiling ang puso kong ito'y
Sumisinlang habang sa'yo'y sumasamba. Ang kailangan ko, ang pag-ibig mo, O Diyos sa buhay kong ito. Ang paglakan, kalakasan ko, Ikaw ang nais ko. Ikaw lamang ang buburi, ang pangalan mo dadakilain, walang siyong may hahampi. Hawit ko iyong dinggin. Langit ang nadarama sa tuwing napiling ang puso mong ito. Sumisinlang kapag sa'yo'y tayo'y sumamba at purihin siya. Luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, papupurihan ka, haawitan ka ng may duwa. Kadakilaan mo, tunay at wagas sa puso ko. Pag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay doon magtitiwala. Kay kanyang nilalang upang purihin siya. Tayo'y sumamba at purihin siya. Luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, mapupurihan ka, haawitan ka ng may duwa. Kadakilaan mo, tunay at wagas sa puso ko. Pag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay doon magtitiwala. Kay kanyang nilalang panghuri siya. Kung aking pag-isa ang kalawakan, hindi ko maunawaan ang iyong dahilan kung bakit ako pinili mo't hinalagaan. Hindi ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. At di magsasaya sa piling mo. Kung may pagsubok o kagipitan, ako'y may lalapitan. Ikaw ay susang aking sandigan, hindi mo ko pinabayaan. Hindi ko kayang isipin, hindi ko kayang sikarin ang pag-ibig mo, Jesus, iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Buhay ko na ang purihin ka, buhay ko na sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisin kundi ang pasalamatan na. Buhay ko na ang purihin ka, buhay ko na sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisin kundi ang pasalamatan ka.
Buhay ko nang purihin ka, buhay ko nang sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang kanaisip kundi ang pasalamatan ka. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa'kin na katulad mo. Oh, salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Sa piling mo, okay sarap talagang magbuhi sa'yo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ng puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ako ay aawit ng mapunit pang samba. Araw-araw, araw-araw ang pupuri, araw-araw kami ay sasamba. Nagpapantay sa pag-ibig mo, ikaw lang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Nagpapantay sa pag-ibig mo, ikaw lang buhay ko. Magagawa natin ang lahat, halang-halang sa Panginoon. Sa bagay di magkagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang hinabukasan sa buhay na walang hanggang magagawa natin ang lahat ng bagay, halang-halang sa Panginoon. Sa bagay di magkagawa ng mag-isa. Kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang hinabukasan sa buhay na walang hanggan, magagawa natin ang lahat ng bagay, halang-halang sa Panginoon. Isang bagay di magkagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang hinabukasan sa buhay na walang hanggan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nagtatrabaho sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang nagtatrabaho sa buong katawan? Nagtatrabaho sa kamay, nagtatrabaho sa isip, nagtatrabaho sa puso, nagtatrabaho sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba nagtatrabaho sa buong katawan? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Di ba ang Diyos ay nagtatrabaho sa buong katawan? May kaglangan sa aking puso, may kaglangan sa aking puso. Pagmula nang tanggapin ko si Jesus Cristo, may kaglangan sa aking puso, may kaglangan sa aking puso, may kaglangan sa aking puso. Pagmula nang tanggapin ko si Jesus Cristo, may kaglangan sa aking puso. Ang aking puso ay may kaglangan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalagan na gawitan sa kamangha-mangha niyang gawa. Siya'y nangakong babalik dito upang tayo kukunin at dadalhin niya sa kaniyan, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso ay may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na gawitan sa kamangha-mangha niyang gawa. Siya'y nangakong babalik dito
Umangkay, kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, naghawitan sa kamang-hamang-hamang hangin ang gawa. Siya'y nagtago, babalik dito. Umangkay, kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Jesus ay di nagbabago, walang magpakailan pa man. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus ay tagapagligtas, tagapagligtas, tagapagligtas. Jesus ay tagapagligtas, walang magpakailan pa man. God! Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, babago. Jesus ay di nagbabago, walang magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, oh, hallelujah. Buhay, buhay, buhay kailan pa man si Jesus ay buhay. Buhay kailan pa man, buhay, buhay, buhay kailan si Jesus ay buhay. Tayo umawit ng hallelujah. Si Jesus ay buhay kailan pa man, tayo umawit ng hallelujah. At si Jesus ay buhay. Buhay, buhay, buhay kailan pa man, si Jesus ay buhay. Buhay kailan pa man, buhay, buhay, buhay kailan man, si Jesus ay buhay. Tayo umawit ng hallelujah. Si Jesus ay tayo umawit ng hallelujah. Si Jesus ay buhay. Purihin, purihin siya. Purihin, purihin siya. Purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Bigay ng pagpapala, purihin siya. Bigay ng pagpapala, purihin siya. Nagbigay ng pagpapala. At si Jesus Queen, nagbigay ng kagalingan, purihin siya. Nagbigay ng kagalingan, nagbigay ng kagalingan. At si Jesus Queen, nagbigay ng kaligtasan, purihin. Nagbigay ng kaligtasan, pagbigay ng kaligtasan, purihin siya. Si Jesus Queen na ibong lumilipat ay nagpupuri. Bulaklak sa barangay nagpupuri. Ang alon sa dagat nagpupuri. Ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Pupurihin, purihin siya. Pupurihin, pupurihin, purihin. Si Jesus Queen na nagbigay ng pagpapala, purihin siya. Nagbigay ng pagpapala, nagbigay ng pagpapala. Si Jesus Queen na galak ng Panginoon ay kalakasan. Galak ng Panginoon ay kalakasan. Galak ng Panginoon ay kalakas. Galak ng Panginoon kalakasan. Kung nais may galak, magpuri ka sa Diyos. Kung nais may galak, magpuri ka sa Diyos. Kung nais may galak, galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais may galak, awitan mo ang Diyos. Kung nais may galak, awitan mo ang Diyos. Kung nais may galak, awitan mo. Galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais may galak, magtapat ka sa Diyos. Kung nais may galak, magtapat ka sa. Kung nais may galak, magtapat ka sa. Galak ng Panginoon ay kalakasan. Galak ng Panginoon ay kalakasan. Galak ng Panginoon ay kalakasan. Galak ng Panginoon ay kalakasan.
kalat ng Panginoon'y kalakasan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus, my Savior, praise His holy name. Jesus, my Savior, praise His holy name. Jesus, my Savior, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's the Holy Father, giving me life, giving me life, giving me. Let's the Holy Ghost Father, giving me life. Jesus, giving me a life. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's so hope to be hope. Palm him said, palm him said, palm him. It's so hope to be hope. Palm him said, Jesus on the other side. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's so holy. Palm him said, palm him said, palm him. It's so holy. Oh, palm him said, Jesus, palm him said. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's Bobby, my soul. I'm singing, shout, but He's singing home. The people understand Him. Jesus save my soul. It's Bobby. Let's Bobby, my soul. I'm singing and shouting, but Jesus save me. The people understand Jesus save my soul. It's Bobby, my soul. Yes, Bobby, my soul. I'm singing and shouting, but Jesus save me. Some people understand Him. Jesus save my soul. It's Bobby, my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that's within, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Palakpakan po natin ang malakas ang ating lamlak. Sabi ng praise the Lord and praise God. Tatapos na ng paboring ang masayang awitin sa ating pinakamamalabay sa praise sa moros tumayin mahal. Tibidada ko na sa ating mga malbani awitin at tuloy-tuloy sa ibang kawain. Praise God. At sa mga oras na minamahal, nakanda na po ating beloved elder, ating mga kapatid, beloved brother Alvin Reyes. Sila na po kayang binibigay pagkakataon sa ating mga pag-awitan ng mga malumanay na awitin. Praise God. Lahat magsabi ng praise the Lord! Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalapay Jesus.
God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Jan Aquino. At bago po tayo magpatuloy po, mga minamahal, sa ating pong pagpupuri, sa ating pong pinakamamahalapang Jesus, tayo po muli ay sama-samang dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakila mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida. Maraming pong salamat malapay noon sa pag-iingat mo po sa bawat sa amin kami malwalhating nakarating sa dakong ito. Marami pong salamat malapay noon sa dakilang pagkakataon, pribileyo na ipinagkakalo mo po sa bawat sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. Kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po ay nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming nagawang pagkukulang, pagkakasala, mga hindi kalugod-lugod sa iyong banal na harapan. Kabagan mo po kami't patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo mago sa krus ng Kalbaryo. Kabagan mo po ang bawat isa sa amin malapino, lalo na po yung ibang lingkod. Gamitin mo lamang pong daluyan ng masaganang pagpapala malapinoon. Langisan mo po bawat papuring awitin na aming pong iaalis sa iyo. Aming isinasamo sa iyo malapinoon. Mahabag ka sa bawat sa amin, kumilos ka sa aming kalagitnaan na iyong ibuhos yung matamis at banal na presensya. At sa pangkalatang dalangin namin pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Nung una kitang matagpuan, ako ay nag-aalinlangan. Halit ako'y hindi mapalagay na di ka muling balikan. Nung una kitang matagpuan, ako ay nag-alinlangan. Subalit ako'y hindi mapalagay na di ka muling balikan. Kagalakan na dama ko sa'yo ko lang naranasan ang tamis ng iyong pag-ibig ay di ko malilimutan. Panginoon, salamat sa iyo. Binago mong lubos ang buhay ko. Ayoko nang lumayo pa sa iyo. O Jesus, panghawakan mo ako. Kagalakan na dama ko sa'yo ko lang naranasan ang tamis ng iyong pag-ibig ay di ko malilimutan. Nung una kitang matagpuan, ako ay nag-alinlangan. Subalit ako'y
hindi mapalagay na di ka muling balikan. Kagalakan na dama ko, sa'yo ko lang naranasan ang tamis ng iyong pag-ibig, ay di ko malilimutan. Kagalakan na dama ko, sa'yo ko lang naranasan ang tamis ng iyong pag-ibig, ay di ko malilimutan. Panginoon, salamat sa iyo. Binago mong lubos ang buhay ko. Ayoko nang lumayo pa sa iyo. O Jesus, panghawakan mo ako. Kagalakan na dama ko, sa'yo ko lang naranasan ang tamis ng iyong pag-ibig, ay di ko malilimutan. Kagalakan na dama ko, sa'yo ko lang naranasan ang tamis ng iyong pag-ibig, ay di ko malilimutan. Ngayong mga huling araw, anong laking kagalakan, malapit nang maghari ang hari ng mga haring mangaral. Siya'y darating, siya'y darating, may galak na salubungin. Maging umaga, hapon man o dilim, alam natin siya'y darating. Ang sakay Kristong nahimbing, sila'y magbabangong muli, at sila'y tatanggapin sa dakong inihanda sa atin. Siya'y darating, siya'y darating, may galak na sasalubungin. Maging umaga, hapon man o dilim, alam natin siya'y darating. At tayong nabubuhay
buhay pa ay salubong sa Kanya. Matibay nating pag-asa, mag-aliwan tayo sa isa't isa. Siya'y darating, siya'y darating, may galak na sasalubungin. Maging umaga, hapon man o dilim, alam natin siya'y darating. Siya'y darating, siya'y darating, may galak na sasalubungin. Maging umaga, hapon man o dilim, alam natin siya'y darating. Mundo man maangkin ko, kung mawawala sa'yo, kahit maghirap man ako, huwag lang malalayo sa'yo. Matatapos din ito sa oras ng pagbabalik mo. Kung magpatuloy lang ako sa paglilingkod sa'yo, kaligayahan ko, hallelujah, ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako mo, ang siyang panghahawakan ko. Buhay ko'y pinako mo, hallelujah. Nang lumapit ako sa'yo, O Jesus, dinggin mo at panghawakan mo ako. Tatalikod man ako, saan ako tutungo? Ikaw lang ang buhay ko, ito ang pangako ko sa'yo. Kaligayahan ko, ang paglilingkod sa'yo, ang pangako mo, ang siyang panghahawakan ko. Kaligayahan ko,
ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako mo, ang siyang panghahawakan ko. Mundo man maangkin ko, kung mawawala sa'yo, kahit maghirap man ako, huwag lang malalayo sa'yo. Matatapos din ito sa oras ng pagbabalik mo. Kung magpatuloy lang ako sa paglilingkod sa'yo, kaligayahan ko. Ang paglilingkod sa'yo, ang pangako mo, ang siyang panghahawakan ko. Kahit na ako ay mahirapan sa paglilingkod kay Jesus, huwag lamang ako mawawalay sa piling mo, Panginoon. Kahit na ako ay mahirapan sa paglilingkod kay Jesus, huwag lamang ako mawawalay sa piling mo, Panginoon. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang dahil ako ay mahal niya. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil tayo ay mahal niya. Ano man ang nais mo'y ibibigay, hallelujah, para sa iyong kaligtasan. Hindi ka niya pababayaan at hindi ka niya iwanan. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan
kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos. Dahil tayo ay mahal niya. Si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos. Dahil tayo ay mahal niya. Kahit na ako ay mahirapan sa paglilingkod kay Jesus, huwag lamang akong mawawalay sa piling mo, Panginoon. Oh, Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos. Dahil ako ay mahal niya. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos. Dahil tayo ay mahal niya. Ano man ang nais mo'y ibibigay para sa iyong kaligtasan. Napakabuti mo, Panginoon. Hindi ka niya pababayaan at hindi ka niya iiwanan. Oh, Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos. Dahil tayo ay mahal niya. Panginoon, kay buti mo binago mo ang buhay ko. Noong ako'y wala sa'yo, ang buhay ko'y gulong-gulo. Kaya naman, Panginoon, ang buhay ko'y laan sa'yo. Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. O Panginoong Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag
hindi ko mababayaran. Kaligtasang ibinigay, buhay ko sa kasalanan. Binago mo't hinugasan, maging aking karamdaman. Pinagaling mong lubusan, Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. O Panginoon Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. Paglilingkuran pa rin kita, O Jesus. Husigin man dahil sa ngalan mo, pagkat tunay kang Diyos sa'kin, ang pagbabago'y naangkin, at ang buhay ko'y laging laan sa'yo. Paglilingkuran pa rin kita, O Jesus. Usigin man dahil sa ngalan mo, pagkat tunay kang Diyos sa'kin, ang pagbabago'y naangkin, at ang buhay ko'y laging laan sa'yo. Ako raw ay nagbibiro, di raw totoo, buhay na walang hanggan, buhay sa'yo. Kahit patuloy na nilalait ang pagpupuri ni pagpapalit, at kahit ano ba ang sabihin nila, oh, paglilingkuran pa rin kita, O Jesus. Usigin man dahil sa ngalan mo, pagkat tunay kang Diyos sa'kin, ang pagbabago'y naangkin, at ang buhay ko'y laging laan sa'yo. Oh, paglilingkuran pa rin kita, O Jesus. Usigin man dahil sa ngalan mo, pagkat tunay kang Diyos sa'kin, ang pagbabago'y naangkin, at ang buhay ko'y tanging laan sa'yo. Oh, kahangahangang tunay na kaibigan si Jesus. Langit ay kusa lilisan upang tayo matubos. Dakila ang pag-ibig ni Jesus, akong makasalanang tinubos.
lupa at sa langit man. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Nakilala ko si Kristo, ng pag-asa'y madilim. Buhay ko'y kanyang binago, nagliwanag, nagnindig. Dakila ang pag-ibig ni Jesus. Akong makasalanay tinubos, maging sa lupa at sa langit man. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Oh, kahangahangang tunay na kaibigan si Jesus. Lagi tayo kusang lilisan upang tayo'y matubos. Dakila ang pag-ibig ni Jesus. Akong makasalanay tinubos, maging sa lupa at sa langit man. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Salamat sa iyo, Panginoon. Salamat sa buhay ko ngayon. Kung hindi sa iyo ay walang matatamo ang mga pagsusumikap ko. Kaya sa bawat sandali sa iyo ako'y magpupuri, dahil sa iyong kabutihan aking nakamtan ang pangarap kong tagumpay. Salamat sa iyo, Panginoon. Salamat sa buhay ko ngayon.
kailanman sa'yo ay hindi mabibitaw. Sa buhay ko, ikaw ang siyang tanglaw. Salamat sa'yo, Panginoon. Salamat sa buhay ko ngayon. At kailanman sa'yo ay hindi mabibitaw. Sa buhay ko, ikaw ang siyang tanglaw. Salamat sa'yo, Panginoon. Salamat sa buhay ko ngayon. Kung hindi sa'yo ay walang matatamo ang mga pagsusumikap ko. Kaya sa bawat sandali sa iyo ako'y magpupuri dahil sa iyong kabutihan aking nakamtan ang pangarap kong tagumpay. Salamat sa iyo, Panginoon. Salamat sa kamtan ko ngayon. At kailanman sa iyo ay hindi mabibitaw. Sa buhay kong ikaw ang siyang tanglaw. Salamat sa iyo, Panginoon. Salamat sa kamtan ko ngayon. At kailanman sa iyo ay hindi mabibitaw. Sa buhay ko, ikaw ang siyang tanglaw. Bakit ako maglilingkod sa'yo? Bakit magtitiis ang buhay ko? Bakit ang handog sa kabutihan mo? Ang dugo, ang buhay ko'y laan sa'yo. Hindi hanggang timpala, hanggang asahan ko. Hindi langit ang dahilan kung ba't ako'y sa'yo. Hindi ang kayamanan ang kapalit mo niyon. Pag-ibig ang tanging
dahilan. Sabi nila ako daw ay pula. At parang nababaliw na raw ako. Kahit ano pa ang sabihin nila, di ko magagawa iwanan ka. Hallelujah. Hindi ang gantimpala ang aasahan mo. Hindi langit ang dahilan kung ba't ako'y sa'yo. Hindi ang kayamanan ang kapalit, o Diyos. Pag-ibig ang tanging dahilan. Hindi ang gantimpala ang aasahan ko. Hindi langit ang dahilan kung ba't ako'y sa'yo. Hindi ang kayamanan ang kapalit, o Diyos. Pag-ibig ang tanging dahilan. Napapagod ka na nga ba sa iyong buhay? May mga sandaling isip mo'y gulong-gulo, kaibigan. Nais kong iyong malaman, may Diyos na pwede mong malapitan. Ano bang kalagayan ang iyong sinusuong? Huwag kang matakot, lumapit kay Jesus. Lahat halos ng paraan ay ginawa mo upang kalungkot ay maibsan. Hanggang ngayon hindi ka maligaya, kahit pa lahat ng nais mo'y nakamtan. Ang hinahanap mong tunay na kapayapaan kay Jesus, kay Jesus makakamtan. Mahal ka ng Diyos at siya'y naghihintay.
makatok siya sa pintuan ng iyong puso, huwag mong sayangin ang oras at pagkakataon. Nais ni Jesus ika'y maligtas. Mahal ka ng Diyos at siya'y naghihintay. Kung makatok siya sa pintuan ng iyong puso, huwag mong sayangin ang oras at pagkakataon. Nais ni Jesus ika'y maligtas. Mahal ka ng Diyos at siya'y naghihintay. Kung makatok siya sa pintuan ng iyong puso, huwag mong sayangin ang oras at pagkakataon. Nais ni Jesus ika'y maligtas. Mahal ka ng Diyos at siya'y naghihintay. Kung makatok siya sa pintuan ng iyong puso, huwag mong sayangin ang oras at pagkakataon. Nais ni Jesus ika'y maligtas, ika'y maligtas. Nais ni Jesus ika'y maligtas, ika'y maligtas. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord. Oh, He gave me a song. Those storm clouds are in the sky over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord. He will never fail. He's the faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. Those storm clouds are in the sky over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord. He will never fail. Oh Kristo, pangako mo'y di ako iiwanan. At ika'y sa akin, saan man ako pumaroon. Kahit saan man ako pumaroon, di ako mangangamba dahil kasama ka. Ako'y laging may tiwala sa'yo, O Diyos. Nalalagi ka sa hinaan. O Kristo, pangako mo'y di ako iiwanan. At ika'y sa akin, saan man ako pumaroon. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang tulad ko. Hinako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago.
Ang kailangan ko, ang pag-ibig mo, o Diyos sa buhay ko. Ito ang kagalakan mo, ay kalakasan ko. Ikaw ang nais ko, ikaw lamang ang pupurihin. Ang pangalan mo ay dadakilain, wala na sa'yo ang maihahambing. Awit ko iyong dinggin. Langit ang aking nadarama, sa tuwing kapiling ka, ang puso ko'y sumisigla kapag sa'yo'y sumasamba. Di mangangamba sa kawalan pagpapala mo'y laging laan. Di matatakot sa panganib pagkat naririyan ka palagi. Di matitignan sa pagsubok ang pagsama mo'y tiyak lubos. Di mapipigil sa pag-awi pagkat ikaw ay mabuti, napakabuti. Ikaw ang aking pasol, hindi magkukulang, sapat na at higit pa. Biyaya mo'y sagana at umaapaw, sapat na at higit pa. Sapat na sa lahat kong pangangailangan, higit pa sa lahat kong inaasahan. Wala na ngang mahiling pa, pagkat ika'y sapat na, ika'y sapat na at higit pa. Di mangangamba sa kawalan pagpapala mo'y laging laan. Di matatakot sa panganib pagkat naririyan ka palagi. Di matitinan sa pagsubok ang pagsama mo'y tiyak at lubos. Di mapipigil sa pag-awi pagkat ikaw ay mabuti, o napakabuti. Ikaw ang aking pasol, hindi magkukulang, sapat na at higit pa. Biyaya mo'y sagana at umaapaw, sapat na at higit pa. Sapat na sa lahat kong inangailangan, higit pa sa lahat kong inaasahan. Wala na nga mahiling pa, pagkat ika'y sapat na, ika'y sapat na at higit pa. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm feeling glad, 'cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Oh, sometimes I remember how I used to be living in sin. I tried to act happy and free, but I wasn't within. Ooh, I fooled a lot of friends of mine. They thought I have a peace of mind, but I never had a deal till I opened up and let Jesus in. And I think Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Oh, Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone in sin, but now I'm feeling glad, 'cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. I'm blessed and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. Yes, I'm blessed, 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brother? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Yes, I'm blessed, amen. And I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. Yes, I'm blessed, 'cause He walks with me and He leads me wherever I go.
And if you happen to ask how are you, sister, I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Oh, blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. For the Lord is my tower, amen, and He gives me the power to tear down the works of the enemy. In a difficult hour, He will crush the devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. Oh, Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. Oh, glad to be in God's service. Glad to be in God's service. Glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live. He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. I'm glad He reached out before me. I'm glad He looked down and He chose me. I'm chosen to work in the vineyard of the Lord. And now I give to Him all my mind. I give to Him all my soul. I wanna use this body for my Lord one more time. Amen. Hallelujah. Oh, glad to be in God's service. Glad to be in God's service. Glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live. He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. I will give Him glory. Amen. I will give Him praise. I will shine His light deep into the night. I will give Him glory. I will give Him glory. I will give Him praises. Every song I sing, I just wanna bring glory to my King. Come on and shout it from the mountain top. Proclaim it on the street and street. Singing everywhere you go. Tell everybody on beat. Come on and shout it. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. Oh, peace on earth, goodwill towards men, King angels long ago. And they proclaim the Son of God to the shepherds down below. Oh, Jesus came and went away to some that were with Him. I meant to tell the whole wide world that Jesus is coming again. Come on and shout it from the mountain down. Hallelujah. Proclaim it on the street and street. Singing everywhere you go. Tell everybody on beat. Come on and shout it. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. There was a crowd gathered around from over town and came to see what it's all about. There was a sound that came down from the upper room where the Holy Ghost been poured out. It sounded just like the roar of a mighty wind, and it blew on every one of them. And the wind that blew on Pentecost, it's blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again.
just like the day of Pentecost. The wind is blowing again. Meron akong kaibigan, pag-ibig na'y walang hanggan. Marunong siyang magpatawad kahit na kanino man. Hindi ka niya pababayaan sa oras ng kagipitan. Kung sa iyong tatawagan, naroon siya kahit saan. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinagbuksan. Pag di na makaya, siya ang tatawagan. Kahit ako'y makasalanan, ako'y kanyang minamahal. Kay dami man ng kamalian, ako'y kanyang pinagbibigyan. Ano ang aking iginanti sa aking kaibigan? Nang dahil sa aking mga kasalanan, ipinako siya sa krus. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinagbuksan. Pag di na makaya, siya ang tatawagan. Nag-uumapaw sa kagalakan, damdamin hindi mapapantayan. Ang katotohanan ang maghahari sa puso ko, anong lumbay. Hindi mapigilan ika'y sambahin, o Panginoon, hindi mapigilan ika'y mahalin. O Jesus, hindi mapigilan ika'y sambahin. O Panginoon, hindi mapigilan ika'y mahalin. I want to tell you that love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else to help, love lifted me. I want to tell you that love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else to help, love lifted me. I was sinking deep in sin, far from the peaceful shore, very deeply stayed with them, sinking to rise no more. But the master of the sea heard my spirit cry. From the waters lifted me, now say, am I? I want to tell you that love lifted me, hallelujah. Love lifted me. When there's nothing else to help, love lifted me. Who want to tell you that love lifted me, hallelujah. Love lifted me. When there's nothing else to help, love lifted me. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Oh, rejoice, hallelujah, in the Lord. Oh, rejoice, hallelujah, in the Lord. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord, He is worthy to be praised. Oh, rejoice, hallelujah, in the Lord. Oh, rejoice in the Lord. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Oh, rejoice, hallelujah, in the Lord. Rejoice in the Lord. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made.
Let us rejoice and be glad in it. Hallelujah. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. This is the day that the Lord Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be Glad in it and be glad in it, for this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad. Oh, this is the day that the Lord has made. We've come to glorify His name. Come to glorify His name. Come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we are assured victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before us. In the mighty name of Jesus, we have the victory. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. The devil had me bound. Jesus set me free. The devil had me bound, but Jesus set me free. But Jesus set me free. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm on my way to heaven and shout the victory. I'm on my way to heaven and shout the victory. I'm on my way to heaven and shout the victory. Glory, hallelujah. Jesus set me free. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless His holy name. Glory, glory, hallelujah, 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 hallelujah. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. God is too good. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. At to God be the glory. Sa ating po mga minamahal na mga kapatid, God bless you. And before anything else, bago tayo mag-start, mga minamahal, we want to greet everyone, ating mga beloved visitors. Welcome na welcome to our Sunday worship dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Glory to Jesus. Amen. May sa ating mga beloved viewers, may pong kayong welcome sa ating pong banal na gawain. Magantabay lamang pa kayo. Just stay and see how marvelous our God is, that we serve a mighty God. We serve a powerful God. Kaya po mga minamahal, kayo po ay magantabay and make sure na siguradong mapakinggan natin lahat ang mga patutuo na to. These testimonies are from our Lord God. These are testimonies of Jesus na kinakailangan marinig ng bawat anak ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. We give due honor and respect to the beloved family of our beloved parents and Lord. And of course, we cherish and remember the blessed teachings and memories of our beloved Pastor Weldy Estrada Almeida, sa ating pong beloved son Pastor Lina Comona Almeida. Also, we want to greet a pleasant morning to our beloved workers, sa ating beloved elders with us today, and our beloved brethren. Higit sa lahat ay ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Glory to Jesus. And now we come to the next part of our worship, because today all things that we do is to worship our God. But there are in many ways. We dance, we sing. These are holy dances and holy worship. But the next is the testimony. These are the testimonies of Jesus according to Psalms 103 verse 2 and 3. This: bless the Lord, O my soul, and forget not all His benefits, who forgiveth all thine iniquities, who healeth all thy diseases, who redeemeth thy life from destruction, who crowneth thee with loving kindness and tender mercies, who satisfied thy mouth with good things, that so that thy youth is renewed like the eagle. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord.
Ang sabi niya, purihin ang Panginoon o kaluluwa ko at huwag mong kalimutan ang lahat niyang mabubuting gawa na siyang nagpapatawad ng iyong mga lahat ng kasamaan at siyang nagpapagaling ng iyong lahat ng mga sakit. God is our healer. Everybody shout, Amen. And that's why we worship Him. That's why we serve Him with all our heart, with all our soul, and with all our might. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po muna tayo ng napakalakas, mga minamahal. Amen. But before we start, mga minamahal, with our testimonies, we want to greet our beloved brethren. Welcome home to our beloved brother Oliver De Vera. Amen. Praise the Lord. They're here now joining us in our worship today. Also from United States of America, we want to greet Sister Mylene Chin and Miss Brother Sak Chin. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At we want to, of course, gusto natin ipaalam sa lahat. Sometimes we have to explain and translate some of the testimonies because some of our beloved brethren ay maring hindi nila maintindihan. That's why we need to translate it in the English. So may you bear with us because God is so good and we are here to worship the Lord. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. And of course, before we start, we would like to make everyone ready. Blessed and listed in this list. We have to make ready Brother Oliver De Vera, beloved Sister Mylene Chin, beloved Brother Sak Chin, and of course, to our beloved Sister Leticia Mangampo, beloved Sister Salvacion de la Cruz, ating beloved Brother Jonifel Casal, and our beloved Sister Jonabel Gapati. Amen. Praise the Lord. And we may request everyone, our beloved beloved brethren, to please be prepared right here in front, right side, facing the crowd, for them to be ready. And anytime we will not consume any more minutes of our today's worship. Amen. Palampakan po natin ang ating mahal na Panginoon. And now, we would like to hear a testimony from our beloved brother Oliver De Vera, our beloved brethren from Spain. Amen. Pumalakpak ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. The next will be Sister Mylene Chin and of our beloved adult choir. Please prepare. Praise the Lord. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. First and foremost, I want to give the highest praise. Worship and honor, majesty belongs to there's Jesus. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. The King of Kings and the Lord of Lords. Praise the Lord. Hallelujah. And I give my double honor and respect to our dearly beloved parents to the Lord. As we always cherish the blessed preachings and teachings of our dearly beloved and honorable evangelist, Willie Estrada Almeida, and our beloved and honorable assistant pastor, Lina C. Almeida. Hallelujah. To all beloved Almeida family, praise the Lord. Hallelujah. Pleasant afternoon to each and every one of you po. Hallelujah. And to all beloved audience preachers, hallelujah. Sa inyo pong lahat, mga minamahal, hallelujah. Praise the Lord. Ako po'y lubusang nagagalak, mga minamahal. Such a joy. Hallelujah. I'm so blessed, mga minamahal. Kami po'y naka-attend, mga minamahal, na ating pong 50th church anniversary. Amen? Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Talagang hindi po namin inaasahan, mga minamahal, na kami po'y makarating, mga minamahal. But yung desire and yung faith, mga nandiyan, mga minamahal. I Yes, know, sir. mga minamahal, kami makarating, mga minamahal. But 2 weeks prior to our church anniversary, wala pa po akong plane ticket, mga minamahal. My beloved wife, meron na. Mga minamahal, and my beloved daughters are waiting kung payagan sila ng school, mga minamahal, na makauwi ng for how many days, mga minamahal. Amen? Ngunit talagang kami nagagalak dahil kami po'y pinahintulutan ng mahal na Panginoon makakasama ninyo Amen. Praise the Lord. sa ating pagdiriwang ng ating anibersaryo, mga minamahal. Praise the Lord. At aking pong pinapasalamatan sa mahal na Panginoon ang kanyang pag-iingat, mga minamahal. Amen. Hallelujah, for 16 hours flight. Amen. Talagang mula po nung ako'y dumating, mga minamahal, hanggang ngayon, mga minamahal, talagang naplang halos yung aking tulog. Unang-una, mga minamahal, yung ang time difference po natin, mga minamahal. At napakarami ko pong mga paperworks, mga minamahal. Ngunit aking pinapasalamatan sa mahal na Panginoon. Hallelujah! Na kami po'y binigyan ng kalakasan. Praise the Hallelujah! Lord. Makasama ninyo sa paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah! Sa mga hindi po nakakalaan na yung pasalamat sa mahal na Panginoon, alam niyo po, we are saved 1993, mga minamahal.
Bata pa lamang po kami, mga minamahal, kami po'y akay-akay ng aming mga magulang. Hallelujah. Upang makadalos sa banal na gawain ng mahal na Panginoon. Hallelujah. Ako po'y na first love sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Ako po'y dumadalo Wednesday, Friday, Sunday, Bible studies. Ang ipinapasalamatan sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Hallelujah. Hanggang sa nakalimutan ko po yung aking pag-aaral, mga minamahal. Hindi ko po namalayan, 2 months na pala akong hindi pumapasok sa school. Hallelujah. Ngunit, nung ako po'y pinuntahan ng aking beloved mama, mga minamahal, ng aking beloved nanay, na sabi niya sa akin, tapusin daw ko po yung aking pag-aaral, mga minamahal. So I did, mga minamahal. Ngunit, talagang grabing pasalamat ko sa mahal na Panginoon dahil sa murang edad, mga minamahal, kami po'y binigyan ng karunungan ng mahal na Panginoon. Praise the Lord, Magpasalamat amen. sa mahal na Panginoon. Magpuri sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Kaya I encourage all beloved parents to bring your child, your children, to the church. Huwag ho natin silang iwanan sa bahay, mga minamahal. Dalhin natin sila sa banal na Yes, Lord. iglesia ng mahal na Panginoon. Dahil sa kanilang murang edad, mga minamahal, kagaya ko, mga may isang buhay na patotoo. Bagamat kami magbe-20 taon na sa dako po ng Espanya, mga minamahal, hindi po nawala yung tumanim sa aming puso kung paano maglingkod sa mahal na Panginoon. Praise the Lord. Kung paano pasalamatan ang mahal na Panginoon. Before, mga minamahal, wala po tayong gawain sa dako po ng Barcelona, mga minamahal. But we didn't attend any church, mga minamahal, na ibang outreaches o ibang pananampalataya, ibang sekta. Hindi po kami mga minamahal dumalo, mga minamahal. But kami po'y nanatili sa panonood ng ating webcast, ng YouTube, ng Facebook Live, Yes, mga right, minamahal. Bagamat nandyan, hindi po kami nakakadalo, mga minamahal. Still connected kami sa gawain ng mahal na Panginoon. Ngunit, dahil po, mga minamahal, kapag ang isda ay tinanggal mo sa tubig, mamamatay, mga minamahal. Ako po'y pinagpala ng mahal na Panginoon. Ako po'y dumating sa dako po ng Barcelona 2006, mga minamahal. Ako po'y pinagpala ng mahal na Panginoon ng trabaho sa isang bakery, mga minamahal, na hanggang sa mga oras na ito'y trabaho ko po'y sa bakery pa rin, mga minamahal. Talagang grabing pasalamat ko sa mahal na Panginoon. Hallelujah. Ako po'y nagtatrabaho ng 12 hours to 17 hours a day. Every day, may day off po akong isang araw, mga minamahal. But still, nagtatrabaho pa rin po ako, mga minamahal. Ngunit yung aking katawan, hindi po kinakaya, mga minamahal. Kami po'y gumagawa ng tinapay from 700 to 800 kilos of flour every day. Ako po'y laging sinusumpong ng aking asthma, mga minamahal. Ang sabi po ng aking supervisor that time, there every 2 weeks or every month, walang mintis. Lagi po akong ina-asthma, mga minamahal. Bagamat napagaganda ho ng health insurance sa Spain. Kahit ako lang po ang nagtatrabaho, lahat po ng aking buong pamilya ay covered ng insurance. Or even, yung mga undocumented, may access sa health insurance. Pwede kang operahan ng kahit ilang beses, walang bayad. Kahit anong sakit, ganun kaganda ang health insurance sa Spain, mga minamahal. Ngunit, hindi ho yun ang kalooban ng mahal na Panginoon dahil ang sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, ang Diyos ay nagpapagaling. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Nung wala pa tayong gawain, mga minamahal, I have to take my medication. Umaga, gabi, gabi. Ang sabi ho ng aking doktor, mga minamahal, nirefer niya po ako sa espesyalista at tinignan kung saan nanggagaling yung aking asthma. Dahil po ang asthma ay allergy. Kailangan naming malaman kung saan nanggagaling. Hindi ho nila ma-detect kung saan nanggagaling yung aking asthma, mga minamahal. Cleared lahat ng analysis sa akin, mga minamahal. Dahil ang sabi ng aking doktor, maaring sa arena, maaring sa alikabok. Ngunit aking pinapasalamatan sa mahal na Panginoon, mga minamahal, dahil ang ating Diyos na nakilala sa ministry ito'y buhay. That's right. Amen. Hallelujah. According to my doctor, I have to take my medication for a lifetime. Habang ako'y nabubuhay, ako po mga minamainom ng gamot, umaga, gabi.
Nung wala pa po tayong gawain sa Barcelona, mga minamahal, bago pa lang po magbukas ng farmasya, ako po'y nasa pintuan na ng farmasya, mga minamahal. Praise the Lord, amen. Upang humingi ng gamot. Mayroon po akong card, mga minamahal. Pakita ko lang po yung, alam na po nila yung ibibigay nila sa aking gamot, mga minamahal. Ako po isang workaholic na masasabi, wala pang gawain, mga minamahal. Bahay, trabaho, yun lang po yung aking ruta. Wala pong bahay ng kaibigan, wala pong ganun. Wala po ako yung pupuntang mag-isang maglalakwatsa, wala po akong ganun, mga minamahal. Bahay, trabaho. Alam po ng aking beloved wife kung anong oras ako umalis. Alam niya po kung anong oras ako darating sa bahay. Ganun po ako, mga minamahal. Napakasimple ko, mga minamahal. Ngunit madalas, mga minamahal, tatawagan ako ng beloved wife ko bakit wala pa ako sa bahay, mga minamahal. Magse-selfie na lang po ako sa kanya, mga minamahal. Naka-oxygen na ako sa hospital, mga minamahal. From work to hospital, o kaya from work to emergency. Work sa aking doktor, mga minamahal. Ganun po yung aking buhay, mga minamahal. Dahil lagi po akong asma. Kahit po ina-asma ako, mga minamahal, I still go to work. Kahit ako nilalagnat, I still go to work. Ganun po ako, mga minamahal. Ngunit dahil totoo pa nga ako ng mahal na Panginoon. Praise the Lord, Pag amen. naglingkod ka sa mahal na Panginoon. Alam niyo po, nung unang araw ng ating banal na gawain sa Barcelona, mga minamahal, ang sabi ng ating beloved ordained preacher, magkakaroon daw po tayo ng banal na gawain sa Barcelona. Ang sabi ko po, how? Paano po? Ang kilala ko lang kapatiran doon, my beloved wife, my beloved ate, at ako. At ang aking dalawang anak, mga minamahal. So, 5 lang kami, mga minamahal. Ang sabi ng ating beloved ordained preacher, mga minamahal, magkakaroon tayo ng gawain sa araw na ito, mga minamahal. So, I posted sa Facebook, mga minamahal. Sabi ko doon, sa grupo ng mga Pilipino, sabi ko, I'm searching for a Jesus Mercy Crusade International Ministry member. So, isa lang po ang nag-reply. Sabi niya, ako'y member ng Jesus Mercy Crusade. Kinabukasan, pumunta po ako sa kanyang bahay, mga minamahal. Alam niyo po, nung naghabang kami nag-uusap, may dumating siyang bisita. Pinakilala niya po kami na kami po ay kapatiran ng Jesus Mercy Crusade. Ang sabi niya sa akin, mayroon akong kilalang taga Jesus Mercy Crusade. Grabe pong galak ko, mga minamahal. Ang sabi niya, pag nanonood ng YouTube, sa TV, umiiyak, sumasayaw. Praise the Lord, amen. Sabi niya, grabe yung galak ko, mga minamahal. The next day, pinuntahan ko na naman yung kapatiran, mga minamahal. Hindi ko po alam, mga minamahal, napakarami din palang kapatiran sa ibang lugar. Praise the mga Lord, minamahal. amen. Hallelujah. Na nawalay sa gawain ng mahal na Panginoon. So nag-start po kami ng banal na gawain, hindi lamang po kami 5, mga minamahal. Nag-start po kami mga more than 20s kami na nakadalo sa araw Praise ng the banal na Lord, gawain, mga amen. minamahal. Purihin natin mahal na Panginoon. Nung unang araw ng ating banal na gawain, grabing pagsubok. Ako po'y ina-asma nung time na yun, mga minamahal. Ang aking gamot nasa bahay, ngunit pinanghawakan ko ang pangako ng mahal na Panginoon. That's right, amen. Sabi ng ating beloved ordained preacher na kasama namin, mga minamahal, magpaawit ka. Nagtanong pa ako, mga po. Narinig ko na pero tinanong ko pa po, mga minamahal. I'm asking and confirming kung tama yung narinig ko, mga minamahal. Wala pa akong magawa kundi sumunod, mga minamahal. Yes, Alam niyo po, after banal na gawain, mga minamahal, himala ng mahal na Panginoon, walang gamot. Ako po'y pinagaling ng mahal na Panginoon. praise the Lord, amen. That time, mga minamahal, more than 9 years na tayong may gawain sa lugar na yan, mga minamahal. Wala ng gamot. Amen, praise the Tinapon Lord. ng mga gamot, mga minamahal. Bagamat sa ministeryo ito, hindi pinagbabawal ang gamot, mga minamahal. That's right. Amen? Medicine is good. Amen? Ngunit, ang mahal na Panginoon, ang the greatest, the best. Praise the Ang Lord, buhay, mga amen. minamahal. Hallelujah. Wala nang gamot, hindi na ako na uminom ng gamot, mga minamahal. Tinapon ko na yun, mga minamahal. Aking pinapasalamatan sa mahal na Panginoon. 3 years later, ng aking paglilingkod sa mahal na Panginoon, nagkaroon po ako ng lagnat.
mga minamahal. Grabing lagnat, trangkaso. For 11 days. Hindi pa ako umiinom ng kahit anong gamot, mga minamahal. Sabi ko sa aking boss, hindi ko kayang magtrabaho. So sabi niya, kailangan kong pumunta ng doktor to have my medical certificate. Pagdating ko po mga minamahal sa aking doktor, nagulat siya. Baka akala niya mga minamahal, for 3 years, na hindi na ako pumupunta sa kanya, baka akala niya patay na ako mga minamahal. Dahil dati-dati, every 2 weeks, every month, ang kulit-kulit ko mga minamahal. Lagi ako sa kanya mga minamahal. Sabi niya sa akin, kumusta na yung asthma mo? Yun agad ang sinabi niya, mga minamahal. Hindi niya tinanong kung ano yung pakay ko doon, ngunit hindi po yun yung pakay ko, mga minamahal. Kaya kadaka, pinababa niya ako sa ground floor para sa, pina-assist niya po ako sa kanyang nurse, mga minamahal. Para i-check yung aking paghinga. Meron po silang aparato na kapag hinipan ko yun, mag-check nila kung nare-reach ko yung tamang level ng paghinga, mga minamahal. Dati, nung wala pang gawain doon, mga minamahal, hindi pa kami nakakadalo. Hindi ko po talaga maabot yung level ng paghingang normal, mga minamahal. Kinakapos po ako ng Amen. hinila. Praise the Lord. Ngunit yun, may lagdat pa ako, may trangkaso pa ako, mga minamahal. Ngunit naabot ko yung level ng paghinga, mga minamahal. Praise the Lord. Amen. All Hallelujah. is clear. Pinagalingan ko ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Grabing pasalamat ko sa mahal na Panginoon, mga alam niyo po, huwag po tayong magsawang tumalo sa gawain ng mahal na Panginoon. That's right. Amen. Dumarating yung mga kahinaan, may mga panlalabing, ngunit magpatuloy tayo sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Sometimes, mayroon tayong mga gusto, ngunit hindi pa dumarating, naghihina tayo, magpatuloy tayo sa paglilingkod sa mahal na That's Panginoon. right, amen. Mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, kung hindi totoo ang mahal na Panginoon, di sin sana patay na kaming mag-anak, mga minamahal. Dahil po sa Spain, mga minamahal, sa aming pong tinutuloy ang apartment, yung aming pong gas ay hindi po yung Shilane, nakagaya dito na Shilane, hindi po ganun. Yung po ay tubo, konektado sa pipe. Mga minamahal, wala po kaming ganun, yung Shilane, wala po. So, mayroon po kaming naamoy na gas. Sabi ko sa aking beloved wife, amoy gas? Sabi ko, amoy nga gas, mga minamahal. So, umabot kami ng weeks, nireport ko sa building administration, wala po silang ginawa. Meron naman, pumunta doon yung kanilang representative to check. Sabi niya, amoy gas nga. Yes po. So lumipas ang isang araw, linggo, umabot kami ng almost 3 months. Amoy gas, mga minamahal. Araw-araw po akong nagluluto. That time, baby pa po yung aking mga anak. Malilit pa, mga minamahal. Nagluluto po kami every day. Morning, lunch, dinner. Mga Pilipino mahilig po magluto, mga minamahal. Lalo pag may baby ka. Alam niyo po mga minamahal, araw-araw kaming nagluluto. Hanggang sa dumating ang isang annual inspection ng natural gas. Yun po ay sa company. Annual. Hindi namin alam na darating yung araw na yun. We didn't request either. Alam niyo po mga minamahal, pagpasok pa niya na lamang niya sa aming bahay, sabi niya, amoy gas. Yes po. Sabi ko, nireport ko na po sa building administration. Pero wala po silang ginawa. When he opened his apparatus, mga minamahal, bigla na lang po itong nag-beep, sunod-sunod, beep, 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 beep. Sabi niya sa akin, nasaan inyong main switch? So tinuro ko po, pinatay niyang bigla, mga minamahal. Sabi niya, nisubukan mang sindihan ang inyong kalan. Hindi ko gagawin dahil sasabog tayo. Sabi niya, mga minamahal. Amen. Ngunit, himala na lang hanggang sa ngayon ay buhay pa kayo. Praise the Lord. Amen. Alam Hallelujah. niyo po, yun po yung eksaktong salita na nanggaling sa kanyang mga bibig. Tumulo po yung aking luha sa harapan niya. Sabi ko, araw-araw kaming nagluluto. Umaga, tanghali, gabi. Alam niyo po mga minamahal,
Dahil kung hindi totoo ang ating Diyos na pinaglilingkuran, dahil sa pangunat panalangin ng ating minamahal na magulang sa Amen. Panginoon, Praise the Lord. Hallelujah. bagamat napakalayo namin, mga minamahal, miles away from the Philippines, ngunit andyan ang katugunan ng panalangin ng ating minamahal na magulang sa Amen. Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Ang ipinapasalamatan sa mahal na Panginoon, mga minamahal, alam niyo po that time, 3 days kami hindi nagluto sa bahay, mga minamahal. I spend a lot of money. Gumastos ako ng malaki dahil kumakain kami sa restaurant araw-araw, sa 3 araw, mga minamahal. Ngunit andyan yung aking kagalakan dahil pinatunayan ng mahal na Panginoon ang kanyang pagliligtas. Amen. Praise the Sa Lord. atin, mga minamahal. Aking pinapasalamatan sa mahal na Panginoon. Hallelujah. Dahil ang aking mga anak, mga minamahal, never silang na-confine sa hospital, mga minamahal. Hallelujah. Kapag sila'y may karamdaman, we ask prayers to our beloved elders of the church. At sila'y pinapagaling ng mahal na Panginoon. Kaya aking pasalamat sa mahal na Panginoon. Napakarami kong pasalamat sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Minsan lang po, after 6 years ako nakauwi, mga minamahal, pahintulutan niyo po ako magpasalamat sa mahal na Panginoon. Praise the Lord. Sa trabaho ko, I work 12 hours to 17 hours a day. I don't have much time to pray at home. Sa aking trabaho, mga minamahal, sa aking pong break time, I pray to the Lord. I sing praises to the Lord. I sing and dance to the Lord sa aking locker room. One day, nagpupuri ako sa mahal na Panginoon. Kagaya ng ginagawa natin, sumasayaw, mga minamahal, hindi ko alam. Hindi yung supervisor, yung boss, yung may-ari ng bakery. Mga minamahal, nasa likod ko na. Sasayaw-sayaw parang ako, mga minamahal. Ginagaya niya ako, mga minamahal. Amen? Which is bawal na bawal, mga minamahal. Dahil pag yung aking oven ay 40 minutes din ako doon hanggang hindi tumutunog yung aking oven, mga minamahal. Ganun po ako, mga minamahal, that time. Alam niyo po, sabi niya sa akin, siya pa yung nahiya nung nakita niya ako nagpupuri. Tuloy mo lang yung ginagawa mo, sabi niya. Praise the Lord. Amen. Sa hiya ko, tinapos ko na, mga minamahal, yung aking prayer. Kinabiyernisan, pinatawag po ako sa opisina. Sabi ko, ito na yun. Amen? May sanction na ako, mga minamahal. Amen? Ngunit, dahil sabi, pag pinalugdan mo ang mahal na Panginoon, pag pinalugdan mo ang mahal na Panginoon, amen, hindi ka niya ipapahiya. That's mga right. minamahal. Amen. Amen? Akala ko, mga minamahal, tanggal na ako sa trabaho. Ngunit sabi niya sa akin, may hawak-hawak siyang papel. Point niya yung kamay niya. Magmula ngayon, ito na yung sasahurin mo, mga minamahal. Praise Tinasa the niya Lord. yung Praise ko, the Lord. mga minamahal. Hallelujah. Kaya grabing pasalamat ko sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Kaya huwag tayong manghina sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. That's right. Amen. Hallelujah. Sabi nga, mga minamahal, dahil sa ating pagkakaloob sa mahal na Panginoon, mga minamahal, sa pagbibigay, huwag tayong magsawang magbigay ng That's magbigay, right. Amen. mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, mayroon tayong isang kapatiran sa lugar na yan, mga minamahal. Dumating siya sa Spain, mga minamahal. Galing sa marangyang buhay sa Pilipinas. Mayroon silang sariling Japanese restaurant. Ang kanilang tahanan may swimming pool. So imagine how luxury they live sa Pilipinas, mga minamahal. Pagdating niya sa Spain, mga minamahal, hindi niya alam na ganun kahirap mag-abroad. So, mga minamahal, napakahirap ng kanyang trabaho sa restaurant, mga minamahal. Sabi niya, mahal na Panginoon, hindi ito yung aking desire. Na hindi ko kaya yung ganitong trabaho, mahal na Panginoon. Ngunit nagpatuloy siya, mga minamahal. Hanggang sabi niya, nag-resign siya. Tinanggal siya dahil hindi niya kaya yung trabaho, mga minamahal. But still, binigay niya ang lahat ng unang first fruit niya sa mahal na Panginoon. That's right. Amen. Yung kanyang kinita, habang siya nagtatrabaho, buong buo, hindi niya binawasan, binigay niya sa mahal na Panginoon. Alam niyo po, mga minamahal, binigyan siya ng trabaho napakagaan, mga minamahal. Naging
receptionist siya, mga minamahal ng isang hotel, Amen. mga minamahal. Grabing pasalamat niya sa mahal na Panginoon, bagamat hindi siya nag-aral ng HRM, I think, mga minamahal. Ngunit pinagpala siya ng mahal na Panginoon. Ganun kabuti ang mahal na Panginoon, mga minamahal. Praise the Lord, praise the Lord. So walang kailangang pagduda, mga minamahal, sa paglilingkod natin sa mahal na Panginoon. Dahil totoo, ang Diyos na ating natagpuan sa ministeryo nito. That's right, amen. I give all the glory and praise. All the praise to our dear Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord! Palakpakan po natin ang napakalakas ng ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid. To God be the glory. Tunay nga po mga minamahal, napakabuti ng Diyos. God is good. Amen? Amen! At kung titingnan natin mga minamahal sa kanilang pagdakot dito, galing sa Spain, talagang galing mga hadlang. There's so many hurdles, mga obstacles for them to join us in the 50th anniversary celebration natin. But God is making the way. Here now, they're here with us, joining us. Today's worship, God is so good. Let's give hand to our good God. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. And all those blessings that you have received from asthma. Sick of asthma. That's not just not just an easy kind of disease, but God is good. God is our healer. Amen. Amen. Even cancer, God can heal all those kind of diseases because He is provided. In our God, there is no difficult things. Everything is easy with the power of our good God. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat po pumalakpak ng lahat magsabing sumigaw na praise the Lord. Amen. Praise the Lord. But before we give the chance our to beloved choir, let us again stand and worship our God. Amen. Praise the Lord. I live for Jesus day after day. I live for Jesus. Oh, God, what may Thy sweet Holy Spirit will I obey. I live for Jesus day after day. Thy loving kindness is better than life. Thy loving kindness is better than life. My lips shall praise thee, that's when I bless thee. Thy loving kindness is better than life. As for me, I will behold thy face in righteousness. I will be satisfied when I awake with the likeness. I want to be just like you, my dear Lord. As for me, I will behold thy face. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Glory to God. But before I give the chance to our beloved adults choir for the worship, the special number for our God, we would like to greet also and welcome our beloved brother or beloved sister Joanne De Vera. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At ganun po sa ating pong beloved brother Jericho Tuason from United States of America. Praise the Lord. Also joining us today is Sister Yoli Dison and beloved brother June Mangampo and Sister Leticia Mangampo from US and Greece. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. At sabayan po natin mga minamahal, ang ating mga minamahal na mga awit sa kanilang papuring iaalay sa ating Diyos na buhay. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, beloved adults choir. Amen.
Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Glory. Hallelujah. Isa na pa natin palakpakan ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Glory, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Puri ka man ang Panginoon. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
hallelujah, hallelujah, hallelujah. The word worthy to be praised to God. Hallelujah. O Panginoon Jesus, mula sa ako at tinahan ang aking nadarama. O Panginoon, ang aking nadarama, di ko hinayang mabigtan. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Glory, glory, glory. Hallelujah. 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 God bless you, beloved choir. Amen. God is good. Amen. Maski na tayo po maminamalay na sa kalagitnaan ng mga problema. Amen. God is the outpouring presence of our God. Make us smile behind all those trials that we experience daily in our lives. Palampakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Glory to God. At God bless you, beloved choir. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. At yun na po nga ibinibigay ang pagkakataon sa ating mga kapatid, beloved Sister Mylene Chin, sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At siya po'y sundan ng ating pong beloved brother Zach Chin. Amen. Praise the Lord. Lahat po muna pong malakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. The highest praises, honor, and glories to our Lord and Savior Jesus Christ. Hallelujah. Amen. Our great Praise the Lord. God. Hallelujah. Our great God who works not just in California but out here too and everywhere Praise the else. Lord. Amen. Also, we will always remember and cherish the blessed preachings and teachings of our dearly beloved and honorable Pastor Willie Almeida and beloved Assistant Pastor Lena C. Almeida. And greetings to the beloved Almeida family. Hallelujah, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors. Magandang hapon po sa inyo. Amen. lahat. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Napakabuti pong magpasalamat sa ating mahal na Panginoong Hesus. Napakasaya po ng aming mga puso dahil narito po kami nakapiling po kayo sa San Carlos. That's right. Pangasinan. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Kahit saan pong JMCIM kami dumako, isa po ang banal na Espiritong kumikilos sa bawat isa po sa atin. Hallelujah, nadarama ko po ang banal na presensya ng mahal na Panginoon any outreach I go to. Hallelujah, napakabuti po ng mahal na Panginoong Hesus. Bago po na kami nakakilala sa ating mahal na Panginoong Hesus, before we got saved here, ako po ay meron din pong hika. Hallelujah. Yung hika na yan po, it caused my mom to look everywhere. Pupunta po kami ng mga iba-ibang kung ano pong merong so-called healer para lang po maghanap ng magpapagaling po sa akin dahil po lagi po akong nasa gamot, nasa antibiotic, pero hindi naman po kayang gumastos po lagi ng gamot. So naghahanap po ang aking mama ng solution po para so I could be healed. And then one day, the Lord answered our prayers. I didn't know yung auntie ko po at saka yung uncle ko po
nandito na po na-save na po sila sa Amen. Jesus Praise the Name Lord. Crusade Hallelujah. International Ministry. And they brought a preacher in po sa aming bahay. Hallelujah. At yung beloved preacher po na po yun, maghapon po siyang nag-explain kung ano pong gagawin. Any kind of question po ng mama ko, sinasagot niya po. And at the end po, they took out all the idols po dun sa bahay. And then, hindi po namin alam, malapit lang po pala, kasi taga Novaliches po kami dati, malapit lang po pala dun na yung pastoral house. Sabi po ng beloved preacher, magpabautismo kayo. So, kasi nga po may higa ako, gabi na po yun, magpapabaptize pa kami. Pero sa himalang kaparaanan po ng mahal na Panginoon, gabi po yan, nabaptize po kami. Praise the Lord. Hallelujah, taong 1986 po yun. And from then on, talagang unti-unti po akong pinagaling na ating mahal na Panginoong Isus. Hallelujah, ang mga karamdaman po namin, my mom had ulcer. Kami pong magkakapatid laging may tonsillitis, pero yan, pinagaling po yan lahat ng ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Isus. Praise the Lord. At hallelujah po, ang dami pong pagpapala ng mahal na Panginoong Isus. Hindi ko alam kung saan umpisahan. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po, bago po kami pumunta dito, last February lang po, last year, and wala pong trabaho yung aking mahal na asawa. Pero po, sabi ko, mahal na Panginoon, laging mo pong, ang lahat po ng trabaho na binibigay mo sa aking beloved husband ay iyong bigay at himala. Hallelujah. Kaya sabi ko po, Lord, I stand here in faith na you can do it again. Lagi mo namang ginagawang pinoprovide ang aming mga pangangailangan. And then, by May po, nag-church anniversary sa San Francisco, binigyan na po siya ng mahal na Panginoon ng trabaho. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Pero syempre po, wala pa rin pong budget papuntang Philippines kasi nga po, medyo marami po kaming magpapamasahe. Mahal na Panginoon, bahala ka na. So, by November po, nakabook na po kami. Hallelujah, napakabuti po ng mahal na Panginoon. That's Dahil right. pinubayad niya po lahat yon. Hallelujah. Hanggang nakarating na po kami dito. Napakabuti po ng mahal na Panginoon. Dati po, nakikita ko lang po kayo doon sa YouTube, pero napakabuti po ng mahal na Praise the Panginoon. Lord. Dahil Amen. kapiling ko po kayong araw na ito. Hallelujah. Para purihin ang ating dakilang Diyos. Hallelujah. Hallelujah. Marami pong mga himala ang ating mahal na Panginoong Isus. Nung 9 months po yung aking baby, nagdadrive po ako. Nakatulog po ako kasi antok na po ako galing pantrabaho. Hindi ko po, malapit naman po na ako sa bahay pero nasa freeway. So yung freeway po doon, pwede pong tumakbo ng 120 kilometers per hour yung mga kotse. Pero pag traffic naman po, pag rush hour, talagang ang haba-haba po ng pila ng mga kotse. Pero kumaandar pa rin po. Hindi ko alam, malapit na po. Tiningnan ko po yung exit. Sabi ko, malapit na pala ako. Titising ko na. Yun ang huling naalala ko. Nung nagising po ako dahil na hindi ko alam na bangga na pala ng kotse ko, nag-activate po yung airbag. Tumama po sa mukha ko yung airbag. Tapos nahampas po akong ganon. Nalaman ko po, parang nare-realize ko po na nakatulog pala ako, tapos nag-rebuke na po ako doon sa loob. Hallelujah. Pero alam niyo po, nakahinto na po yung kotse ko. Hallelujah. Alam niyo po yung gas pedal ng kotse na pag nakatulog ka, nandun na po nakadiin po dun sa gas ko. Pero ang mahal na Panginoon, pinahinto po yung kotse na yon. Praise the Lord. Amen. Talaga pong pinag-ingatan niya ako nung may pulis na pong huminto, sabi niya, karamihan ng nag-airbag, dumudugo yung ilong. Wala, inahanap ko po, wala naman po akong dumugong ilong. Hallelujah. Nakapag-drive pa po ako pabalik Praise sa the bahay. Lord. Hallelujah. Napakabuti po ng mahal na Panginoon. And tapos po yung pain na afterwards, yung aftershock po nung whiplash. Hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, kasi binigyan nila akong painkiller. Nung una, sabi ko, konti lang, Lord. Tapos pag bumalik, triple po yung sakit. Sabi ko, ayaw ko na nito, mahal na Panginoon. Kasi may baby po ako at the time, 9 months pa lang. Mahal na Panginoon, ikaw po magpapagaling sa akin. Ikaw po mag-ease ng pain. Dahil ang sakit-sakit po nung balikat ko, parang sinasaksa po siya ng maraming kutsilyo. Sabi ko, mahal na Panginoon, you will heal me from this pain. At unti-unti po ang mahal na Panginoon, walang medication, talagang pinagaling po yan ng ating mahal na Panginoon. Amen. Hallelujah, praise the Lord. At marami pa po talagang pinagpala po kami dahil nung
10 years pa lang po kaming na-save. Kasi 1986 po kami na-save ng mama ko. 10 years later talagang dinala na po kami ng mahal na Panginoon. Pinagpala sa California po. Pero at the time, hindi pa po gaanong establish ng maayos po yung outreach po doon. So lungkot na lungkot po kami. Wala naman pong social media noon. Talagang isolated po. Pero hindi po natin alam ang plano ng ating mahal na Panginoong Isus. Unti-unti po yun, inipon ng mahal na Panginoon ng mga kapatiran doon. And then by the time na ngayon na po, talagang kumpleto na po, may preacher, lahat ng choir. Praise the Lord. Hallelujah, lahat ng instrumentalist na kailangan, minsan sobra-sobra po. Talagang ang plano, talagang nariyan po ang plano ng mahal na Panginoong Isus. At siyempre po, ang ating dearly beloved pastors, the leading prayers po niya at pag-ayun, pananalangin ng ating beloved assistant pastor, talaga pong nagkaroon po ng katuparan yung outreach na yon. Hallelujah, praise the Lord. Hanggang ngayon po nandun, and then yung mga beloved children po ng beloved minister po, sila na rin po yung natututong mag-handle po doon. Talagang napakabuti, pinagpala po tayong lahat. Kahit Amen. Praise the Lord. Hallelujah. meron ng JMCIM. Hallelujah, praise the Lord. Kaya po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus po lamang. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Glory to God. Amen. Praise the Lord. Tunay nga po mga minamahal, napakabuti ng Diyos. Amen. At tunay nga, kung nakita niyo mga minamahal, yung mga himala na yan, kung paano ang mahal na Panginoon mag-ingat, nagdadrive ka, natutulog. Actually, my beloved sweetheart really also experienced that thing. Asleep while driving. But God is so good and so much, the provision and care for us is always there. And tingnan niyo mga nangyari sa ating mga kapatid, pinag-ingatan siya ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal at ating napibigay sa ating beloved Brother Sakchin sa kanyang pasalamat sa ating pong mahal na Panginoon. Praise the Lord. Sundan po siya ng ating pong beloved Sister Leticia Mangampo. Amen. Beloved Children's Choir, please prepare. Minsan na pa natin palakpakan ng ating mahal na Panginoon. Amen. All the highest glory, honor, worship, and thanksgiving is only for our dearest Jesus. Amen. That's right. We give I want to give my double honor and respect to our beloved parents in the Lord, and to remember the blessed preachings and teachings of our beloved pastor, Wildy Estrada Almeida, and his wife, our beloved assistant pastor, Lina C. Almeida. And I want to greet all the beloved children around the world, and our beloved preachers and the workers and brethren here, a blessed afternoon. Amen. Hallelujah. I want to give thanks to the Lord for the opportunity to testify here in front of everybody today in the Philippines. It's good to know that around the world, everywhere you go, there are brothers and sisters Praise the Lord. serving the one true Amen. God. And it's such a blessing that each and every one of us was chosen by God to serve Him. And how I came to be saved here is a testimony to that He chose me. And growing up, my family is not a family of believers, pretty much a house of non-believers. Nobody went to church or we had any thoughts about serving God or worshiping anything. The only mention that I would have of God in my life is when my grandma was angry with me. She would tell me that God is going to be mad at you. So growing up, I had a really rough childhood. I grew up without a father, and was bullied like heavily in grade school. Long story, but my mom wanted to put me into a private school in order to hopefully protect me from that, and so she put me into Catholic school in junior high, and that's my first experience being surrounded by people who are worshiping the Lord, even in their own way. And to me, it did help. Like the kids and the teachers were much nicer there, and
going to the chapel and going to mass with the other kids, I felt like this is the right for me. This is the right place to be, and I wanted to serve God too, just like everybody else there. So I decided around 12 years old that I wanted to be baptized, and so I went and studied catechism with like third graders, like being around 6-year-olds and 7-year-olds when I was like 12, to study and learn the things, learn Bible study and the things that I needed to know in order to be baptized in the Catholic Church. Went through all that, and then the time came, and as you know, beloved, when we're baptized in this church, it's much different from a baptism in a Catholic church. So the priest baptized me. He put the water on me, and everyone was cheering me on. All the little kids that I was studying with, they were touching me, and the teachers were asking them, "Touch him now. He's clean." And at the time, they asked me, "What do you feel? How do you feel?" And I was, in the back of my mind, I want to feel something, but the reality is I'm not feeling anything. And so I just told them, like, I feel new, but I was not telling the truth at the time. So fast forward many years, I went to Catholic high school as well, and I went to college, and I kind of fell away from the Lord, but I knew that I would return to Him. I kind of made like a personal pact with God that I will come back to you someday, Lord, but now I need to like learn how to be an adult. And so I remember one time I had gotten my heart broken really, really severely, and didn't know how much pain I could feel until then. And so I went to a party with friends and was really, really high on drugs. And but in the moment, I could feel the love of the Lord. And He was calling to me at that time. And I told Him, "Lord, I'm going to come back to you someday." Even in the throes of that moment, I knew many friends who fell down the hole of drug use and abuse, and they ended up on the streets or who knows where. And I thank God that He held on to me and protected me, and He called to me in that moment. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. And so fast forward further, when I met my beloved wife, and it was truly God's will that we would be together and that I would join this ministry. Praise Because the Lord. Amen. I started work there, and the first person that my boss, who was a friend of mine, he said, "I'm going to have you shadow Mary today so that I could learn how to do the job." And, lot of stories that I'd love to tell, but I will fast forward past all that. And, I wanted to get to know her better. She brought me to one of the anniversaries in San Francisco. Amen. And at the time, I was open to coming back to the Lord. I wanted to come back to Him and have a relationship with Him. I didn't know what the right form of that was. I've been a Catholic before. I've been to other churches, kind of knew what to expect, but as you all know, this church is very different. That's right. Amen. Hallelujah. And so I came in with an open mind to experience, people are crying and they're shaking, and it's much more intense than any other church I had seen or been a part of. And I'm a little scary, to be honest, from an outsider perspective, but as the church service went on, listening to the testimonies, and then at the end of church, rewind a little bit, some backstories. The day before that, my mom called me and she told me that she believes that she may have cancer. And so coming into that church, I was really scared,
really worried for my mom, and I wanted to pray for her. Like, that was my goal, to pray as hard as I could Amen. for her. And so when the mass healing came up, at the time, my beloved wife, she was just a friend, and she encouraged me to go up front and get laid hands. And so, again, from the perspective of an outsider, it's a little bit scary. A lot of people walking up to the front, and they're shaking. And when the beloved preacher put his hands on my head, I was just thinking, like, I'm going to pray as hard as I can for my mom. I just want to direct all this, whatever it is that is happening now, I want to ask the Lord to please protect my mom and heal her. Do not let her have cancer. As soon as the beloved preacher touched my head, I could feel like intense power, like the power of thousands of, it's like I Praise was the Lord. shocked by electricity. And I just asked the Lord, please, heal my mom, keep her safe. And the next day, my mom said she went back to the doctor and she didn't have cancer. Glory to God. Praise the Lord. Hallelujah. And ever since then, I continued coming to the church services. I got to know my beloved wife better. Eventually, we became engaged. We got married, and then she wanted me to be baptized, of course, in this church before we'd be married. And so sure, I'm baptized already, but again, me being a baby in Christ, I don't really understand how different it is to be truly baptized in the true church of God. That's right. Amen. So I meet the preachers. We met the preachers in the San Francisco Bay, and they baptized me in the bay. So I was going into the water, and I was baptized then, and then immediately when I came out of the water, I felt very different. Amen. Praise the Lord. So I thought back on that time when I was baptized as a Catholic, and it's like they asked me if I felt anything, and I was like, I don't really feel anything. But then when I was baptized in this church, I came out of the water and I was like, whoa, things are different. I Amen. feel so light. Praise the Lord. Like I'm floating almost. And then I remember we went to a store, we went to Target, and just walking down the aisles of Target, it's like, am I on earth anymore? This is I feel very Amen. physically Praise the different. Lord. Hallelujah, hallelujah. I thank God for being with me that all that time in my life before I was serving Him. And again, He chose me, and then I chose to follow Him. And I thank God for our beloved pastor and the beloved children for teaching us the way to serve God in a way that pleases Him. And I didn't even expect that I could come here to join the 50th anniversary and worship in one accord with everyone. But God is good. Amen. That's right. Everyone, when people were in our outreach were asking, now's the time to book. A year ago from right now, they were asking, you better buy your plane tickets now, book your hotels now. It's going to be expensive the closer it gets, and everything's going to fill up. And sure enough, we're looking at hotels, and everything is filling up. And at the time, I was out of a job, so I had the job that I had previously was shut down. The company shut down, and I had been looking for work for 6 months. In my field, the job market was really tough. It's tough now, but it was even tougher then. And for 6 months, I was interviewing constantly, going through 5 hours of interviews, 10-hour, 12-hour interviews, building projects to try to get something. And but all the time I wasn't afraid. Although it's not cheap to live in San Francisco. It's a very expensive city, and without income, most people would be on the streets within a few weeks. But glory to God, I wasn't even afraid. I knew. Amen. Praise the Lord.
I knew that He would protect us, He would take care of us, He would That's provide right. for us, because He is the great provider. And sure enough, after a long period of looking for work, the Lord put me in a place that I know He wanted me to be in. And so the blessings just started coming in. But I still didn't believe that we would be able to make it to or I wasn't sure if we would make it to the anniversary. We still had we were running on savings. We had we couldn't afford to buy those flights or hotel. Amen. But there was a company I'd worked at before had issued us stocks, and those stocks were not worth anything at the time. But God is so good. That's right. Amen. When the time was right, about 3.5 months ago, the stocks went up, and I looked at my wife and we're like, does this mean we're going to the Philippines? Praise the Lord. Hallelujah. Just when we thought we couldn't do it, the Lord just puts it right in front of us. And, Amen. And long story short, here we are. And I'm so grateful to God Praise for the Lord. providing for us, Amen. for bringing us here. It's good to know that there are brethren all around the world who love the Lord. On all the highest glory, honor, worship, and thanksgiving is only for our dearest Jesus. Amen. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you, Lord, brothers. Tunay nga po mga minamahal ay talagang katulad niyo at katulad natin ang ating Lord brother. Amen. No time for God. Gatherings like this. Wala siyang panahon. But now, sabi nga, even from the very foundation of the world, God had chosen us. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. And when God calls, I tell you, you can never say, no, you don't have that. No, you have all to do is to say yes, because that's the best thing you should decide. Palapakan po natin ang mga ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Habang tumaganda ating beloved choir, tayo muna tumayo at tumawid muli sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward. For Jesus is ever the same. Hallelujah. Sons of God, march forward. For we're more than conquerors' name. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. He is the oak and I'm the ivy. He is the potter and I'm the clay. He is the oil and I'm the vessel. I am the traveler and He is the way. Hallelujah. I am the song and He is the music. I am the lamb and He is the flame. I am the flower and He's the fragrance. I am the bride who takes His name. Sons of God, March forward, bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward. For Jesus is ever the same. Hallelujah. Sons of God, march forward. For we're more than conquerors' name. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. Oh, walking, yes, I'm walking in the King's highway. Walking in the highway to the place where many mansions I will crown. Walking in the King's highway. Walking, yes, I'm walking in the King's highway. Walking in the King's highway to the place where many mansions I shall wear a crown. Walking in the King's highway. We're all going up. We're all going up. We're all going up in the first resurrection. We're all going up. We're all going up. We're all going up. So praise the Lord. They'll be coming from the east. They'll be coming from the west. They'll be coming from the north. They'll be coming from the south. We're all going up. We're all going up. We're all going up. So praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At ating samahan mga minamahal, ang ating pumaminaman ng mga chikiting sa kanilang papuring iaalay sa ating mahal na Panginoon. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Beloved Children's Choir.
Amen. Praise the Lord. From the book of 69, verse 30. I will praise the name of God with a song and will magnify him with thanksgiving. Amen. Praise the Lord. Amen. You are God, you are life. I will worship you forever, forever. You are God, you are life. I will worship you forever, forever. You were me before I took my first breath, and you know that day that I will day that last. Don't be Alpha, Omega, beginning and the end. Forever to you I sing, forever. You are life. I will worship you forever, forever. You are God. You are life. I will worship you forever, forever. Your hand out will make my spirit. You're the only one who satisfies my soul. You're the Alpha, Omega, beginning and the end. Forever to you I sing, forever. You are God, you are life. I will worship you forever, forever. You are God, you are life. I will worship you forever, forever. You make my spirit. You're the only one who satisfies my soul. You're the Alpha, Omega, beginning and the end. Forever to you I sing. The bird sing for joy. You are life. I will worship you forever. You are life. I will worship you forever, forever. You are God. You are life. You are life. I will worship you forever, forever. You are God. You are life. You are life. I will worship you forever, forever. You are God. You are life. I will worship forever. You are life. I will worship forever. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord from the book of Jeremiah, chapter 17, verse 7. Blessed is the man that trusted in the Lord and whose hope that Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah.
Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Or even time began, my life was in His hands. Hallelujah. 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 He knows my name. He knows my every thought. He sees each tear that falls and hears me when Praise the Lord. I call. Hallelujah. I have a Father. He calls me His own. He'll never leave me, no matter where I go. Lord Jesus. Hallelujah. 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 He knows my name. He knows my every thought. He sees each tear that falls and hears Praise the me Lord. when Amen. Hallelujah. I Hallelujah. fall. I have a Father. He calls me His own. He'll never leave Lord me, Jesus. no Hallelujah. Hallelujah. matter where Praise the Lord. I go. Hallelujah. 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 He knows my name. He knows my every thought. He sees each tear that falls and hears me when I go. He knows my name. He knows my every thought. He sees each tear that falls and hears me when I go. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. He knows my name. Jesus. Hallelujah. Amen. He knows my every thought. Amen. He sees each tear that falls and hears me when I fall. Praise the Lord. Hallelujah. He knows my name. He knows my every thought. He sees each tear that falls and hears me when I fall. Praise the Lord. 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 He knows my name. He knows my every thought.
Praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, glory to God. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. God bless you, beloved choir. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. At tunay nga po mga minamahal, napakahalaga na yung ating mga anak ay, sabi nga ng ating mahal kapatid, beloved brother Oliver kanina, nagsimula siya sa children's choir. Amen. At nung kanya napapakinggan ang mga pangaral, sa kanyang paglaki, sama siya napunta, hindi nawala sa kanya ang kahalagahan ng salita ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ngayon, kabaga ng mahal na Panginoon, glory to God lang, ay talagang ginagamit din siya doon sa parting Europe, mga minamahal. Amen. God is so good. Kaya po mga minamahal, sa ating mga minamahal kapatid, maging sa ating mga beloved viewers, kung meron kayong mga anak, gusto nyo ilapit sa mahal na Panginoon, dalhin nyo sila dito at may tuturo sa kanila ng mga aral ng mahal na Panginoon ayon sa level na kanila pong kayang abutin. Lahat po na pinagpala po malakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Lahat ng pinagpala, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. At akin na po binibigay mo pagkatong sa ating beloved sister, Leticia Mangampo, sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved sister, Salvacion de la Cruz. Amen. Lahat po pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Hallelujah, praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ako po ay nagpapaabot ng pagdubling paggalang sa ating minamahal na mga magulang sa Panginoon na inaalala na ang mga turo't aral, minamahal at kagalang-galang na Pastor Weldy Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Ako po ay nagpupuri, nagpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po binigyan ako pagkataon ng puri at salamat pa nga, hindi man po dapat. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Ako po ay nagpupuri, nagpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil maluwalhati po kami dumating dito sa banal na gawain. Amen. That's right. Maraming salamat din po sa ating pinakamamahal. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamahal na Panginoon dahil pinagkaloob niya po na makarating po kami sa atin po. Hallelujah, 50th anniversary po. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Praise Ako the po ay Lord. nagpupuri, nagpasalamat sa ating pinakamahal na po. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ako'y pinagpupuri at pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon dahil nakabalik po kami muli dito sa ating banal na gawain. Dahil po kami to ay nanggaling sa hallelujah, sa Bisaya po. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Ngayon ko ay napupuri at pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon dahil hallelujah, hallelujah, hallelujah po. Hindi man po kami nakabalik ng maaga po dahil po gawa po sa aking beloved mother na na-stroke din po. Hallelujah, hallelujah. Pero ako'y nagpupuri pasalamat sa kagalingan na pinagkaloob niya po. Mahal po. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpupuri at pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Dahil po sa kagalingan din po na aking beloved husband, na yan po ay dati-rati po, hallelujah, kunting lakad lang po yan ay nahihilo na po. Pero salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus dahil, hallelujah, hindi man po makapaglakad ng maayos na yan po ay, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Malaking pagpapala na po yan dahil sa, hallelujah, praise the Lord, Praise hallelujah, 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 hallelujah. Mabahagi ko lang po mga minamahal. Nung na-stroke po yan po ay hallelujah, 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 hallelujah. Yan po ay
Hallelujah, hallelujah. Sobra po ang minamahal. Subalit po yan ay hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yan na po na malapit na po sa talagang hallelujah. Ngunit pinaisip po sa akin na pinakamahal na Panginoon Jesus na panggitin po ang 3 beses ng hallelujah, praise the Lord. Yan po ay bumalik ang kanyang hallelujah, ang kanyang hallelujah. Malay, minamahal, hallelujah, hallelujah. Amen. Hallelujah. Yan po nga, marami pong, hallelujah, pagsusuri sa kanya, yan po ay nakitaan ng, hallelujah, blood clot sa kanyang, kanang bahagi po ng kanyang ulo. Yan po ay malaking kamao ng bata po, minamahal. Hallelujah, hallelujah. Nandyan nga po nga, kinausap po ako ng doktor yan, sabi niya, hallelujah. Yan po ay maaari daw po na pumutok, pero nagsusumamo pa ako sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Na huwag po pahintulot. Hallelujah. Maraming salamat sa mahal na Panginoon. Yan po ay hindi po pinahintulutan niya. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Nandyan nga po na noong December 31 po yan nangyayari, mahal na Panginoon, na mga minamahal na dyan nga po na sobrang grabe po, nandyan po na naginip na po siya. Pinapakita na ng mahal na Panginoon na papawiin na po yung pinapakita na po na mapapawi na po ang kanyang buhay. Subalit, sumamo po kami sa mahal na Panginoon na huwag papahintulot. Nandyan po na hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Pero sumama po kami sa mahal na Panginoon na pagalingin po, hallelujah. Nandyan nga po na naranasan din po niya na hallelujah, hallelujah, na yung niya po ay namamaga na hallelujah, hallelujah. Yan po ay hindi pinahilintutan din po ng ating pinakamahal na Panginoon, yan po ay pinagaling din, hallelujah, hallelujah. Ang lahat po ng kapurihan, pagpuri, pasalamat ay sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Glory to God. God bless you mga kapatid sa pinagpalang at patutunan yan at nga po mga minamahal. God is so good that their love, beloved, her beloved loved ones got stroke, and because of by just saying the word 3 times, hallelujah, praise the Lord, and her loved ones got healed, and God is so good. God showed His merciful power how to heal a sick loved one, and now they're so grateful to our God. And now they're from Visayas region, and they came here to Region 1 just to worship with us for our Lord Jesus Christ. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid, at tunay nga po mga minamahal, magpatuloy lamang po kayo sapagkat ang Diyos natin talaga'y nagpapakita ng kapangyarihan, at makikita natin na hindi na mababaliwala lahat ng ating ginagawang pagpupuri sa Kanya. Amen? Lahat po ng pinagpalang sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Narito na po ang ating po mga kapatid, ating beloved Sister Salvacion de la Cruz sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. At siya po sundan ng ating beloved Brother Johnny Fel Casal. Amen. Beloved youth and single choir, please prepare. Sister Salvacion de la Cruz. Sister Leticia Mangampo. Yeah, okay. Ay, nagkapalit mga minamahal. Ang tinawag ko kanina, Sister Leticia Mangampo. Amen. Praise the Lord. God is good. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Glory, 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 Jesus. Hallelujah, hallelujah. Praise you, Jesus. Hallelujah. Tunay pong nagpapasalamat ako, unang-una sa mahal na Panginoon, at nakarating uli ako dito sa bansang Pilipinas. Amen. Kung hindi po ako nagkakamali, within 35 years is 3 years, 3 times. Unang-una po, nagpapasalamat ako sa ating ginamit ng Diyos na nagbigay sa atin ng magandang regalo na hanggang ngayon tinatamasa natin ating pagpapala sa ating mahal na Diyos at Amen. ang beloved pastor
and then Assistant Pastor si Almeda, at sa kanyang mga anak na ginamit talaga na tunay na nangangaral na iisa ang Diyos. Praise the Lord. Praise the Lord po, dahil napakalaking, sa buong mundo, napakalaking bagay ang makakilala sa mahal na Panginoon na nangangaral na iisa lang ang Diyos. Praise you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah. Tunay na sa pag-stay ko po sa ibang bansa, hindi po may kahirapan po. But nandyan po ang mahal na Panginoon na nagpo-provide sa lahat na Amen. pangangailangan Praise the natin. Lord. Tunay na pag-alis ko dito, mahirap talaga na mawalay sa gawain ng mahal na Panginoon. I-share ko lang po sa inyo na nag-share sa akin, tinanggap ko kaagad ang Panginoon dahil hinanap ko talaga siya. Panginoon, nasaan ka ba? And then after that noon, nanaginip ako na yung church na yon sa Rolling Hills pa. So nakita ko, ito na yung hinahanap kong church. Sabi ko ganun. Amen. Nag-reveal sa akin ng mahal na Panginoon na mahaba ang damit and then ang buhok nila ay mahaba. And then after no, nagpatuloy ako and then tinanggap ko may nag-share sa akin, nagpabautismo ka and then after that, nagpabautismo ko. And then after a year, nakaalis ako. Nag-stay ako ng bansang Greece within 35 years until now. So nagpapasalamat talaga ako na pinrovide lahat yan ng mahal na Panginoon. At tunay nagpapasalamat ako. Hinanap ko ang nagtuturo din doon na iisa ang Diyos. So ang aking husband, nabautismuhan din po sa pangalan ng ating mahal na Panginoon. Praise you, Amen. Jesus. Hallelujah. Tunay po na nagpapasalamat ako at nagpupuri sa mahal na Panginoon. Thank you, Jesus. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat po ng pinagpala, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Truly, God, the Word of God is of truth, mga minamahal. Sapat sabi nga ng Biblia, mga minamahal, seek the Lord while He may be found. Amen? Amen. Ang ating mga kapatid, our beloved sister Leticia, mga minamahal, ay talagang really asking, where are you, Lord? Where are you? And in her vision, he saw the Jesus Miracle Crusade International Ministry. And when he saw this kind of congregation, this is what I am looking. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God answers prayer. Amen? Amen. And the only thing is the only thing we do is just by heart, by soul, and by mind that we really wanted to know Jesus. Where are you? And God will answer us immediately. And ang habang naghanda, ang ating po mga minamahal na mga kapatid sa kanilang papuring ialay, tayo muna tumayong muli at awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Come on and shout it from the mountaintop, proclaim it in the cities and streets. Sing it everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on and shout it. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon. So very soon, come on and shout it from the mountaintop. Proclaim it in the cities and streets. Sing it everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon. So very soon, I wanna tell the world, Lord, lift at me, oh Lord, lift at me. When they're starting those good health, Lord, lift at me. I wanna tell the world, Lord, lift at me, oh Lord, lift at me. When they're starting those good health, Lord, lift at me. I was sinking deep in sin, far from the peaceful shore, very deeply stained within, sinking to rise no more. But the master of the sea heard my despairing cry from the water, lifted me now, saved am I. I wanna tell the world, Lord, lift
lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. I want to tell the world, love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. Palakpakan po natin ang ating malapay na glory, glory. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Samahan po natin ang ating mga awit, mga minamahal. Amen. Huwag po tayong manood. Amen. We came here to worship the Lord. Amen. Let's make this an avenue to worship our God. Praise the Lord. At ating samahan mga minamahal, ang ating mga awit na beloved brethren. Let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, beloved youth and singles choir. Palakpakan po natin ang malapay Lord. Amen. There's a man on the corner, been walking down in the street. He's been homeless for a while, but he makes it to church each week. And he's thankful to wake up and take another breath each day. You might think he has a reason, but if you listen close, he'll say, see your plan. The trials come along and it makes it hard to even stand. In the middle of the battle, to find your hand to hold on to. And I realize everything is possible because of you. I just want to praise you
Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. All creation cries, holy, you are lifted high, holy, holy forever. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thousand generations falling down in worship, sing the song of ages to the Lamb. Praise the Lord. Hallelujah, And hallelujah. all have gone before us, and all who will believe will sing the song of ages to the Lamb. Your name is the highest, your name is the greatest, your name stands above them all thrones and dominions, all powers and positions, your name stands above them all, and the angels cry, holy, all creation cries, holy, you are lifted high, holy, holy forever. Praise the Lord. Hallelujah. Glory to you, my Lord Jesus. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Forgiven, and if you've been redeemed, sing the song forever to the Lamb. If you walk in freedom, and if you bear His name, Praise the Lord. sing the Hallelujah, hallelujah. song forever Praise to God, the the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the We'll Lord. sing Hallelujah, the hallelujah. song forever and amen. Glory to you, And my the dear Jesus. angels Praise the Lord. cry, holy, all Praise the creation Lord. Hallelujah, cries, holy, Praise God, the Lord. you are lifted high, holy, holy Praise you, my dear forever. Jesus. To your people sing, holy, to the King of Kings, holy, you will always be, holy, holy forever. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Your name is the highest, your name is the greatest, your name stands above them all. All power and positions, all power and position, your name stands above them all.
hallelujah, hallelujah. And dominions of power. Glory to you, my dear Jesus, hallelujah, Your hallelujah. name stands above them all. Is the highest. Your name is the sweetest. Your name stands above them all. And the angels cry, holy, all creation cries, holy, you are lifted high, holy, holy forever. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hear your people sing, holy, to Patuloy the na din pabot ang ating King papuri of sa ating dakilang Diyos, hallelujah. Kings. Holy, you will always be. Holy, holy forever. Jesus Christ. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Holy, all creation Glory to you, my dear Jesus, hallelujah, hallelujah. holy, Hallelujah, hallelujah. you are lifted high, holy, holy forever. Hear your people sing, holy, to the King of Kings. Holy, you will always be. Holy, holy forever. And the angels cry, holy, all creation cries, holy, you are lifted high, holy, holy forever. Holy, holy forever. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw na praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po, beloved choir. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinapataas na pagpupuri, paglulhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. And we give double honor to our beloved parents in the Lord. And we remember and cherish the blessed preachings and teachings of our dearly beloved evangelist, Pastor Waldestrada Almeida, and our beloved assistant pastor, Lina C. Almeida, hallelujah. And greetings to the Almeida family, hallelujah. At sa ating mga beloved ordained preachers, sa mga mahal na manggagawa, sa kanilang pong mahal na anak, sa ating beloved elders na kapiling po natin ngayon, hallelujah. Sa ating mga minamahal na kapatiran, beloved brethren, hallelujah. Isang pinagpalang hapon po sa ating lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord, hallelujah. At tuloy-tuloy po tayo minamahal sa mga pagbabahagi po ng buhay na patotoo. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At tunay na napakabuti ng Diyos. Hallelujah. Dahil minsan pa muli minamahal ang ating mga kapatid, mga galing abroad. Hallelujah. Muli ating silang nakapiling minamahal. Hallelujah. Tayo lubos sa pinagpala ng dakilang Diyos upang mahayagan ng mga grabe mga pagpapala, grabe mga pato na nagmumula sa ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At atin na pong binibigyan buong pagkakataon sa ating mga mahal na kapatid, sa ating mahal na kapatid na magbabahagi pa ng buhay na patuto, ating beloved brother John Abel Casal. Amen, praise the Lord.
At sundan po siya ng ating beloved Sister Jomabel Gapati. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Ang ating mahal na kapatid, ating beloved Brother Jonabel Casal. Amen, praise the Lord, hallelujah. Kung hindi pa ho handa ang ating mahal na kapatid, atin mo na binibigay mo pagkakataon sa ating beloved sister Jomabel Gapati. Amen, praise the Lord. Sumunod na lamang po ang ating beloved brother Jonabel Casal. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Let's sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagluwalhati at pagdadakila ay tayong sa pinakamamalapay ni Jesus po lamang. Hallelujah. Aki pong pinapaabot ang dobleng paggalang sa ating beloved parents in the Lord, our beloved Honorable Pastor Willie Shad Almeda, and ating pong mga minamahal at Sister Pastor Lina Salmeda sa patuloy na pag-alala ng kanilang mga banal na aral at turo. Hallelujah. Ako po mabati ng magandang tanghali na po sa ating pong mga beloved ordained preachers, beloved elders, beloved workers, beloved co-choirs, ating pa mga beloved bisita. Hallelujah. Welcome, welcome po. Hallelujah. At aking pong gisa sa pinakamamalapay ni Jesus. Hallelujah. Napapasalamat po ako sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah. Ako po'y muling nabigyang pagkakataon magbigay ng pasasalamat sa ating dakilang Diyos sa mga oras na to. Aking pong lubos na pinapasalamatan, hallelujah, aking po sasariwain ng kabutihan ng Diyos sa aking buhay. Dati po mga minamahal, ako po'y high school days po mga minamahal, ako po'y may karamdamang ulcer at saka po na lagi ko pong iniinda mga minamahal. Bilang po isang kabataan, mga minamahal, napakahirap po ang magkaroon ng ganong sakit mga minamahal. Dumating din po sa point mga minamahal na pagpapasok po ko sa school, mga minamahal, akin po yung iniinda, mga minamahal, ang pananakit na akin tiyan. Minsan po mga minamahal, may sabay po na pagsusuka mga minamahal dahil nga po sa hyperacidity. Nandiyan po mga minamahal, hallelujah, akin po yung lagi pong pinagfa-fasting at dinadalangin sa ating dakilang Diyos, hallelujah. At tunay mga minamahal, dyan po mga minamahal hanggang sa mga oras na to, tunay na pinagaling na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ang sakit ko po na yan, mga minamahal, hallelujah. At sa mga hindi pa po nakakaalam na aking matotoo mga minamahal, hallelujah, napakalaking himala natin dakilang Diyos sa aking buhay, mga minamahal. Nung ako po'y na-diagnose at nagkaroon po ng karamdamang scoliosis, mga minamahal, sa aking likod, mga minamahal, na nandyan mga minamahal, hindi ko po yan sukat na kalain mga minamahal dahil wala naman pa kong symptoms ang nararamdaman mga minamahal. Nandyan lumabas lang po yan sa aking medical examination po. Nung time po mga minamahal na ako po po'y nag-work mga minamahal, nandyan mayroon nga pong annual physical examination. So, yan po mga minamahal, hindi ko po sukat akalain na magkakaroon ako ng karamdamang yan mga minamahal at hindi ko rin po alam saan ko po nakuha mga minamahal. So, nandyan mga minamahal, bilang isang taon, nandyan na tayo po'y nababahala. Pero tayo po tinuruan ng ating beloved parents in the Lord kung nandyan tayo may mga karamdaman, tayo lang po ay manalangin, mag-ayuno, at umasa sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Tunay mga minamahal, days pass by po mga minamahal. Talagang dyan ko na po naramdaman ang symptoms po ng aking sakit na yan mga minamahal. Dumating sa point mga minamahal, mismo pagpunta ng CR, mga minamahal, na dyan magpapaalala ako sa aking beloved parents, mga minamahal, dahil ako po'y nahihirapang tumayo, mga minamahal. Kumbaga yung likod ko, mga minamahal, nahihirapan po yan, masakit po yung balakang ko, mga minamahal. Nandyan, hallelujah, pag ako po'y iihi lamang, mga minamahal. Minsan iiyak pa po ako, mga minamahal, sa sobrang sakit, mga minamahal, hallelujah. Nandyan, mga minamahal, dumating din sa point, mga minamahal, nung ako po'y nagbubuntis, nandyan, iniinda ko po yan, nahihirapan po akong huminga dahil part po pala sa symptoms, mga signs po ng mga minamahal, ay
mahihirapan kang huminga paggabi, mga minamahal. Nandyan, inaabot po yung hininga ko, mga minamahal. Yung pananakit aking likod, nandyan po, mga minamahal. Hallelujah. Pero hallelujah, nagpapasalamat ako sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah. Lagi ko po yan pinagpipray, nililihan. Alam ko walang imposible sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Right, amen. Praise the Lord. Nandyan po, mga minamahal. Lagi ko pong pinagpipray na nandyan, mga minamahal, pag ako po'y manganganak. Hallelujah. Sabi nga daw po nila, pag may ganitong karamdaman, napakahirap po. Nandyan po, mga minamahal, nung ako po'y nanganak, mga minamahal, lagi ko po yung pinagpipray sa ating pinakamamalapay ni Jesus na maging normal delivery. Hindi ko po indahin, mga minamahal, yung sakit na yan. Hallelujah. At tunay, mga minamahal, nandyan po na normal po yung pag-deliver ko sa aking beloved baby. At nandyan po, mga minamahal, glory to God po. Praise the Lord. Noon tayo, mga minamahal, na ako na po'y babalik sa work, mga minamahal. So, 1 year po akong walang trabaho, mga minamahal. So, nandyan po, mga minamahal, napakahirap pong mag-apply ng trabaho dahil din po sa karamdaman pong yan. Hallelujah, hallelujah. So, nandyan po, mga minamahal, nag-ayuno po ako, mga minamahal, kung ano pong kalooban sa ating dakilang Diyos, kung bibigyan niya po ako at pagpapalain ng trabaho. Hallelujah. Nung time na yun, mga minamahal, dumating sa point, mga minamahal, na nandyan sa dakilang kahabagan nating dakilang Diyos, mayroon pong part po sa hallelujah, recruitment process, yung medical examination. So sabi ko, malapit yung Jesus, hallelujah, umaasa ko sa iyo na ikay magpapagaling at magiging clear ang result ko, mga minamahal, sa aking x-ray. At hallelujah, lagi ko pong dinadalangin sa ating pinakamamalapay ni Jesus na pawiin niya po yung sakit ng scoliosis, mga minamahal, dahil kung malalaman po nung pinag-a-applyan ko po yan, mga minamahal, nandyan, alam ko po, hindi ako tatanggapin, mga minamahal. Hallelujah. Nandyan, mga minamahal, nung dumating po yung araw ng results ng aking medical examination. Hallelujah, glory to God po, mga minamahal. Clear po yan. Hallelujah. Praise Nawala the po yung Lord. karamdaman Hallelujah, ko, scoliosis, hallelujah. mga minamahal. Hallelujah. Napakabuti ng ating dakilang Diyos sa mga Right, pagpapala niya, himala sa aking buhay, mga minamahal. Hallelujah. At ako po'y lubos na nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Nandyan po na patuloy niya pong binibigyan kalakasan ng aming pangangatawan maging sa aking beloved baby, mga minamahal. Nandyan po yung kagalingan na binigyan niya sa aking beloved baby dahil nagkasakit po yan ng ilang araw after ng 50th. Hallelujah. Tunay na pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Ako po'y nagpapasalamat sa lahat-lahat na mapagpapala natin dakilang Diyos sa aming buhay, sa physical, financial, material, higit na spiritual na pagpapala at nagkapuri at pagpapasalamat. At tayong sa pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang po. Hallelujah. Kulang na palakpak yan para sa buhay na Diyos. Lahat sumigaw na praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved sister Jomabel Gapati, sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Imagine, minamahal, scoliosis, minamahal, napakahirap na klase ang karamdaman niya, minamahal. Yan yata yung minamahal, sakit sa buto. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Talagang grabe yan, minamahal. Hallelujah. Ngunit napakabuti ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Talagang mapalad tayo, minamahal, dahil tayo napabilang sa gawain ng Jesus Miracle Crusade, minamahal. Tayo ay napili na isa sa mga maging anak ng Diyos, minamahal, na dumanas sa mga ganitong pribileyo na nagmumula sa ating dakilang Diyos. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay na napakabuti ng ating Diyos na pinaglilingkuran. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mahal sa mga pagbabahagi po ng buhay na patotoo. At atin na po binibigay ang buong pagkakataon sa ating mahal kapatid, ating beloved elder, beloved Brother Romy Benitez. Amen. Praise the Lord. At atin na po pinaghahanda ang ating beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. The highest praise, glory, honor, and thanksgiving belongs to our loving God, our loving Savior, sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. And we give double honor to our beloved parents in the Lord, our beloved evangelist pastor, Willis Raja Almeida, and to our beloved assistant pastor, Lina Comon Almeida. Isang mapagpalang hapon sa bawat isa sa atin at maging sa ating beloved visitors. Welcome po kayo sa gawain ng ating dakilang Diyos dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Purihin ang ating dakilang Diyos at it's a great privilege once again, beloved brethren, that I will thank to our loving God na talagang ginawa niya sa aking buhay dahil nung ako mga minamahal ay hindi pa nakakakilala sa ating dakilang Diyos, that I have attended many different kinds of sick because, beloved brethren, I was looking
for the truth because I have serving a long time, mga minamahal, because I am looking for the truth because my beloved wife and my beloved daughter, mga minamahal, na talagang mayroon silang karamdaman, mga minamahal, but I wondered why their sick, mga minamahal, their sickness ay hindi gumaling, mga minamahal, na sa tagal ng panahon, I was serving our loving God na I'm looking for the truth, mga minamahal. Even I was working in another country before, a long time ago, mga minamahal, na talagang I was looking for the truth, na sa kabila ng aking paglilingkod, mga minamahal, ang kanilang karamdaman ay hindi gumaling, mga minamahal. But thanks to our loving God, that God will make a way, mga minamahal, that my beloved mother nagkaroon ng karamdaman, mga minamahal, na talagang sa kanyang karamdaman, mga minamahal, you know, beloved brethren, we go to all different kinds of hospitals, all different doctors, specialists, na nais namin na ang aming beloved mother ay gumaling sa kanyang karamdaman, mga minamahal, dahil my beloved mother, she is bedridden, mga minamahal, at sa kabila ng lahat na pinuntahan namin, na lahat ng manggagamot ay hindi gumaling, mga minamahal. But then, one of our beloved brethren, she always telling us that here in Jesus Miracle Crusade International Ministry, that the God that they are worshiping ay nagpapagaling ng karamdaman, mga minamahal, at binubuhay na mga patay, mga minamahal. Pero ang ginawa namin, talagang we neglect that invitation, mga minamahal. But then talagang wala na kaming magagawa, mga minamahal. So ang ginawa namin, kami ay dumalo dito. We attend the Wednesday worship, mga minamahal, ng aming beloved mother, na talagang bedridden, mga minamahal, inaalalayan sa paglakad, mga minamahal. But then after the Wednesday midweek worship, mga minamahal, kami ay nagpabautismo sa tubig sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang aking beloved mother na bedridden, hindi na nakakalakad, mga minamahal, siya ay talagang nagkaroon ng kalakasan, at ito ay pinalakas ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Salamat sa ating dakilang Diyos, na talagang totoo talaga ang Diyos na pinaglilingkuran sa gawaing ito, sa pangkatang panalangin of our dearly beloved Pastor Wildes Rada Almeida. Talagang salamat sa ating dakilang Diyos, at tunay na buhay at magkapangyarihan ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Kahit salamat sa ating dakilang Diyos na talagang maging sa aking buhay. One time, mga minamahal, nung time na ako ay nag-work, mga minamahal, sa party ng Middle East, mga minamahal, at ang kumpanya, the company na I was working, mga minamahal, they announced that they will have to make layoff sa lahat ng manggagawa, mga minamahal, that they said that more than 400 workers na talagang aalisin, maliliif, mga minamahal. But then I trust to our loving God na talagang tunay ang kanyang pangako, mga minamahal, na kung anuman ang kalooban ng ating dakilang Diyos, ito ay ipinagkatiwala ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. And glory to God. At ako, mga minamahal, ay hindi nakasama doon sa mga binawas na tao. Kaya salamat sa ating dakilang Diyos sa lahat ng kanyang mga pagpapala, mga minamahal, pagpapalang material, physical, pinansyal, at higit sa lahat sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po, ang lahat ng papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Romy Benitez, sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Tunay minamahal sa buhay natin, mga kapatid. Grabe minamahal. Imagine yung kanilang mother, minamahal, bedridden na po yan minamahal.
ngunit nung sila makakilala sa ating dakilang Diyos, nandun minamahal, talagang grabe minamahal. Sila nagtiwala sa ating dakilang Diyos at yung pinagaling sila ng pinakamamahal ng Panginoon, maging buo nilang sambayan minamahal. Grabe mga pagpapala at grabe pag-iingat ng ating dakilang Diyos. So yan mga pribilehiyo natin na tatamasa na tayo naglilingkod sa dakilang Diyos. Kaya tayo napakapalad minamahal, hallelujah, sa ministeryong ito, hallelujah, na talagang tayo binigyan ng grabing pagkakataon ng ating dakilang Diyos upang makatamasa ng ganitong pagpapala. Lalo tigit, nakalaan tayo sa buhay na walang hanggan na pangako ng Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At dyan po nagtatapos sa mga pagbabahagi ng buhay na patutuan. Ang kapurihan pagpapasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. At habang naghahanda po ang ating beloved Finest Choir, tayo po tumayo at magpuri sa ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Sadyang kailapit mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa'yo, O Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin, at sa awit kong ito, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Ang pag-ibig mong aking naramdaman, O Jesus, sa'yo, O Diyos, ito ay tunay, tunay, tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal, kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin, at sa awit ko ito, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. O Kristo, ikaw ay purihin, at sa awit ko ito, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Pupurihin ko'y ikaw. Pupurihin ko'y ikaw. Palakpakan din ang kamamahal ng Panginoon. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Manatili po tayo na tayo minamahal at tayo makisabay sa makalangit na awitin na dadalang beloved choir. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved Jesus Finest Generation Choir. Palakpakan po natin ang kamamahal ng Panginoon.
on the water, the storm raging high, the waters surround them were troubled at night, and fear filled their hearts, and they thought they would die, but they failed to remember that the Master was nigh, and He spoke the words, and the wind stood still. Even the waters, they obey His will. He conquered a storm, just like He will mine. If I just remember that He lives deep inside, so why should I worry? Why should I fear when the very same Jesus, He stays always near? He lives in my heart, and He hears when I cry. I call on His name till the storm passes by. We read in the Bible how He walked within, brought light to the darkness when the way grows so dim. How great it would be to have His steps leading mine, but to walk with the Master all of the time. When trials come and death seems so nigh, I just search for the Master. He said He'll be there all time. And when I'm in trouble and my body's in pain, all I have to do is call on His name. So why should I worry? Why should I fear when the very same Jesus, He stays always near? He lives in my heart, and He hears when I cry. I call on His name till the storm passes by. He spoke the word, and the wind stood still. See, even the waters, they obey His will. He conquered a storm, just like He will mine. Remember that He lives deep inside. So why should I worry? Why should I? Hallelujah, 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 hallelujah. When the very same Jesus, He stays always near. He lives in my heart, and He hears when I cry. I call on His name till the storm passes by. So why should I worry? Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. When the very same Jesus, He stays always near. He lives in my heart, and He hears when I cry. I
I call on His name till the storm passes by. We read in the Bible how we walk with Him. We worship you. Brought light to the dark. Hallelujah, hallelujah. When the way goes slowly, how great it would be to have His step leading mine. Amen. Praise the Lord. To walk with the Master all of that time. So when trials come and it seems so nigh, I just search for the Master. He said He'll be there all night. And when I'm in trouble and my body's in pain, all I have to do is call on His name. So why should I worry? Why should I fear when the very same Jesus, He stays always Praise the Lord. near. Praise the Lord. He Praise the Lord. lives in my heart. Hallelujah, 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 And He hallelujah. is when I Hallelujah, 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 I hallelujah. call on His name till the Praise the storm Lord. passes by. So why should I worry? Why should I fear? In the very same Jesus, He stays always near. He lives in my heart, and He hears when I cry. I call on His name till the storm passes by. So why should I worry? Praise the Why Lord. should I fear? Praise the He's the Lord. very same Jesus. Hallelujah. He stays always near. He lives in my heart, and He hears when I cry. I call on His name till the Praise the storm God. passes by. So why should I worry? Why should I fear when the very same Jesus, He stays always near? He lives in my heart, and He hears when I cry. I call on His name till the storm passes by. So why should I worry? Why should I fear? With the very same Jesus, He stays always near. He lives in my heart, and He hears when I cry. I call on His name till the storm passes by. So why should I worry? Why should I fear? When the very same Hallelujah, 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 He stays always near. He lives in my heart, and He hears when I cry. I call on His name till the storm passes by. So why should I worry? Why should I fear? When the very same Jesus, He stays always near. Praise the Lord. He lives in my heart, and He hears when I cry. I call on His name till the storm passes by. So why should I worry?
Why should I fear? Purihin ka man ang With the Panginoon. very same Hallelujah, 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 hallelujah. His days always near. He lives in my heart, and He hears when I cry. I call on His name till the storm passes by. I call on His name. Huwag mong pigilan ang pagdama ng banal na presensya ng Diyos. His Huwag mong pigilan ang pagdama ng banal na presensya ng Diyos. footsteps Hallelujah! even the water, the Purihin ka man ang open Panginoon. Hallelujah! He conquered the storm just like a real man. If I Hallelujah, just hallelujah, hallelujah, hallelujah. remember that we live deep inside, so why should I worry? Ikaw man ang Panginoon. Why should Hallelujah, I hallelujah, hallelujah, hallelujah. fear? When the very same Jesus, His days always near. He lives in my heart, and He hears when I cry. I Praise the call Lord. on His Praise the Lord. name. Praise the till the Lord. storm Hallelujah, hallelujah, passes by. So why should I worry? Why should I fear? When the very same Jesus, His days always near. He lives in my heart, and He hears when I cry. I call on His name till the storm passes by. I call on His Hallelujah, hallelujah, name till the storm passes by. Minamahal. Ito ang tunay na kayamanan ng mga anak ng Diyos. Meron tayo mga kalungkutan. Meron tayo mga problema. Pero napakalapit ng Diyos. Huwag kayong manood, mga minamahal. Ibigin ninyo yung mga pisikal na mga mata. Ibukas ninyo ang mga espiritual na mga mata. And see the love of Jesus. Why should I fear? The very same Jesus, His days always near. He lives in my heart, and He hears when I cry. I call on His name till the storm passes by. So why should I worry? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Why should I fear? When the very same Jesus, His days always near. He lives in my heart, and He hears when I cry. I call on His name till the storm passes by. So why should I worry? Why should I fear? When the very same Jesus, His days always near. He lives in my heart, and He hears when I cry. I call on His name till the storm passes by. I call on His name till the storm passes by.
Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Amen. Hallelujah, hallelujah. Amen, praise the Lord. Diyos, salamat po sa pagpapala mo. God bless you, beloved one. Natatanggap ko, di ko na masukat ang pag-ibig mo. Ang buhay ko ay alay sa iyo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Ikaw ang aking pinakamamahal. Ang pag-ibig kong ito'y di magmamahal. Kailanman ikaw ang aking mahal. Oh Diyos, salamat po sa iyong Espiritu. Ikaw maaliw. Praise the Lord. Hallelujah. Napubus dun sa Kalbaryo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Ito'y di magmamahal. Kailanman ikaw ang aking mahal. Oh, thank you. Thank you. I know it's not for me to say. The gratitude in my heart I should express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Oh, thank you. Thank you. Gratitude in my heart I should express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, glory to Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, amen. Praise the Lord. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon, amen. Yan ang tunay na kayamanan ng mga anak ng Diyos. Kapag tayo po mga minamahal ay nagpupuri, we worship our God like this. God is in the midst of His people. Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At muli, isang magandang hapon aking pinaabot. We greet everyone. Lahat ng happy afternoon sa bawat isa, mga minamahal. Na tayo po, mga minamahal, ay nandito pinagpalang muli ng ating mahal na Panginoon. Maging sa ating mga beloved viewers, kayo po ay pong nanyan magpatuloy hanggang sa ating pong pagtatapos ng ating banal na gawain at makikita ninyo ang kapangyarihan ng ating malapang. Kanina lamang, mga minamahal, as we worship, mga minamahal, and God dwelleth in us, nakikita natin unti-unting pagpapagaling, we receive healings, we receive blessing from our God. Kaya po, mga minamahal, magpatuloy lamang po kayo at tiyak kayo po lubos na pagpapalain ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. We give due honor and respect to our beloved family of our beloved parents in the Lord. Of course, we treasure and remember the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Wildy Estrada Almeida, sa ating pong beloved San Pastor Lina Comon Almeida. Also, we greet our beloved workers, our beloved elders who are with us, and our beloved brethren. Higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord! And now we come to the next part of our worship today. And ito po yung pagpapaliwanag, exhortation po ng ating po pagkakaloob ng ating ikasampung bahagi at mga handog. Sabi dito, mga minamahal, from the book of Isaiah, chapter 55, verses 8 to 9, and then sa 11, sabi na, for my thoughts are not your thoughts, neither are your ways my ways, saith the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so shall my word be that goeth forth out of my mouth. It will not come to me. It shall not return unto me void, but it shall accomplish that which I please, and it shall prosper in the thing where I sent. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang sabi ng Biblia, mga minamahal, ang pag-iisip daw natin ay hindi katulad ng pag-iisip ng Diyos. Amen? And no matter, when we say even the genius, the scientists of this world, it's uncomparable pag we compare it to the wisdom of God. Amen? Ang kailangan lang natin, mga minamahal, mag-subject tayo
sa kapangyarihan at kaalaman ng ating mahal na Panginoon. Kaya sabi niya, my thoughts are not your thoughts. My ways are not your ways. Sa tao, ang kinakailangan for you to become wealthy, you save and save and save and save. And I'm not saying that's bad. Amen? Saving is good. Amen? But after giving the tithes and offering, that is for the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? From the 80%, sabi ng Biblia, mga binamahal, sabi ng mga pastor, 10% is the tithes, and another 10% is for your love offering. That is equivalent to 20%. If you remove this from all the blessings that we receive, mga binamahal, the 80%, there you save. Amen. Because abundant blessing will come to you once you made and followed the word and law of God. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya sabi niya, maybe we all wonder, why I have to give? God is very rich, God is very powerful, why I need to give? Because God wanted to see our faith. God really wanted how much love we offered unto Him. Amen? Amen? Ang kailangan ng Diyos, mga minamahal, makita ang pananampalataya. Kailangan ng Diyos makita ang mga anak ng Diyos that we don't give much effort and more attention to the blessing, but we give more attention to the blesser, and that is our God. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat po ng nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Ang sabi dito sa aklat ng Hebro, Kabanata 4, talata 2, sabi niya, sapagkat tunay na tayo pinangaralan ng mabubuting balita, gaya rin naman nila, ngunit hindi nila ito pinakinabangan ang salitang napakinggan dahil sa walang kalakip na pananampalataya ang mga nakakarinig. All of us heard how our beloved Pastor Wilde Estrada Almeida preached the good news, preached the key to blessing. But some of us do not have faith enough. Hindi natin nakikita mga kahalagaan ng pananampalataya. Maybe some of us, practicality, dito lang yan. Pero ang sabi ng Biblia, God wanted us to show our faith in the words and promises God has given us. Amen? Amen? And that is true blessing, through our blessing that we receive, and we cannot compare that to the blessing that God will be giving us. Amen? Lahat po na nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Ano bang tinatawag natin? Why we need to give thanks and offering? Sabi ng Ecclesiastes, mga minamahal, kung ating babasahin ng Ecclesiastes, ang kabanata ay 5 at ang talata, mga minamahal, ay 19, mga minamahal. Ang sabi ng Biblia, mga minamahal, bawat tao rin naman ay binigyan ng Diyos ng mga kayamanan at mga pag-aari. Whether you're a Christian or non-Christian, as long as you're a man or a person, ang sabi ng Biblia, God has given you wealth, blessings that you enjoy daily. Bawat tao, every person, God gave it blessing. Amen? At ang sabi pa dito, mga minamahal, sabi diyan, at binigyan kapangyarihan na kumain na yon. And we enjoy all this blessing. Amen? At kumuha ng kanyang bahagi. Bakit sinabi dito, mga minamahal, just take your part? Why not God say it? Take all of it. Ecclesiastes 5:19. Try to read it many times. And whatever explanation you want to do, just do it. I don't know if you can explain other way around. But God is saying that in every blessing that we receive, the tithes and offering, that's the share of God. And the 80%, that's the share of person. Amen? At yan mga minamahal, kinakailangan gawin natin yan. Bakit? Kaya sinabi niya, take the part. Kunin mo ng bahagi mo. Amen? Sapagkat may bawat pagpapala, in every blessing that we receive, may bahagi ang ating mahal na Panginoon. Pumalakpak po lahat ng mga anak ng Diyos. Ang sabi ng aklat ng Malakias, Kabanata 3, talatay 7 hanggang 12, sabi diyan, mula ng kaarawan ng inyong mga magulang kayo nagpakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi nyo tinalima. Manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon na mahugbo. Which yun sinasabi, saan kami manunumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos, gayon may ninanakawan niyo ako. Which is sinasabi, saan ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog.
Meaning to say, mga minamahal, ang sabi ng Biblia, even from the start, even, people miss to follow my laws, my commandments. Ang sabi naman, that's the reason why I am far away from you. So, be bad. Do things. The first thing, first love that you've done, the first time you know Jesus. Kasi ang Kristiyano, mga minamahal, habang tumatagal, nawawala unti-unti, mga minamahal. Bakit? Napofocus na tayo sa pagpapala, hindi na sa Diyos na nagpala. Amen? But when we continually serve and focus on our God, I tell you, ang sabi ng Biblia, we go back. Balik tayo. Because we can never rob God. We are not designed to rob God. We are designed to follow the will of God. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. At ang paggawa niya, mga minamahal, tinatawag nating tithes and offering. Sabi ng Biblia, 10 bahagi at handog. What is tithes? What is offering? Tithes is from the start, even from Father Abraham, even from Melchizedek, all the Christian people. Amen? They started to know God, they give tithes. This is the 10% of all the blessings that we receive. But according to Malachi chapter 3, verse 7, 8, and 9, ang sabi niya, mga minamahal, there is the tithes and offering. So when Christian asks our beloved pastor, how much shall we give for our offering? Sabi naman ng pastor, tapatan mo ang 10 bahagi. So 10% ang iyong tithes, another 10%. Minimum, pinakamababa. Pero within the standard, yung love offering. Nung ginawa yan ng ating mga minamahal na mga kapatid, nung ginawa yan ng mga Kristiyano, nakita niyo mga minamahal, nagdaos tayo ng 50th anniversary celebration. Victorious, grabe mga minamahal, pinagpala tayong lubos mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Nakita niyo isang nagpatuto doon mga minamahal? Bangkaruti na? Amen? Ang meron na lang siya mga minamahal, a million of products. Sabi niya, mahal na Panginoon, sa'yo na to. Dalawa naman kung magagawa. Nung ibinigay niya mga minamahal, times 3. Grabe, million na billions na mga pagpapala. Bakit? Inuna natin ang ating mahal na Panginoon. Sabi ng Biblia, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. All we need, my beloved brethren, is to trust Him. Have faith in His word. At kapag ginawa natin ito, mga minamahal, ang sabi ng Biblia, subukin mo ako ngayon. Try me. Sabi ng mahal na pastor. Sabi ng mahal na Panginoon. Sabi diyan sa verse 10, dalhin niyo ang buhay 10 bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay at subukin niyo ko ngayon sa bagay na ito. Sabi ng Panginoon ng mga hukbo, kundi ko bubuksan sa inyong dungawan sa langit at ihuhulog ko sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Pumalakpak po lahat ng mga anak ng Diyos. Amen. Amen. Sinong gustong masubukan ng pagpapala galing sa mahal na Panginoon, sumigaw ng praise the Lord. Amen? Nasa atin ang susi, mga minamahal. Nasa ating pagsunod ang susi. Kapag sinunod mo, pinanampalatayanan mo at walang anumang takot. Sabi nga nga, why should I worry? Sabi ng awitin, mga minamahal, the storms are passing by. No need to worry. God is so near to us. Every call that we do, God is hearing us. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. At sa oras ito, mga minamahal, let's prepare. Paghanda natin, mga minamahal, at ating pagkakaloob, ang ating 10 bahagi. At mahandog, narito ating mga kapatid, ating beloved elder, Brother JR, amen. Praise the Lord, upang pangunahan po tayo sa ating pong panalangin, sa ating pong pagkakaloob, patuloy basbasan ng ating mahal na Panginoon. Amen.
Natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Lord Jesus, Amen. Praise the Lord. At aking puniling mga minamahal, at po tayo tumayo. Tayo po natin tumayo bilang paggalang sa salita ng Diyos. Dadala natin po minamahal mga ngaral, ating Brother Preacher, Brother Buboy Nier. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. God bless you, beloved Brother Jobs, our beloved elder. Let us pray. Upo dakilan, mapagpala namin Diyos, sa manami sa langit, aming napakabait, pinakamamahal na Panginoong Jesus, muli sa maghapon, ang aming marubdob at sa pusong pagpapasalamat, pagluwalhati, pagsamba, ay aming pinapabot sa iyo sa dakilang pribilehiyo na pinagkalubos sa amin upang sama-sama ang sumamba sa Espiritu at katotohanan. Salamat po, mahal na Panginoon, sa paglangis mo sa unang yugto na malalagwang isinagawa. Ang mga papuring awit, ang pagkikinig ng mga patotoo, ang mga awitin ng mga awit na nilangisan, ipinadama sa amin napakatamis na presensya, pagbibigay ng may katapatan, patuloy sinusunod ng mga anak. Uli, aming pag-aralan ng mga salita. Ngunit kami munang lahat na narito na nikluhod, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamali, mga pagkakasala. Linisin, hugasan ng bawat sa amin, banal na dugo, bago sa krus ng Kalbaryo. Langisan niyo po ay mga salita, pati na po ibang lingkod sa ganakin wala pong magagawa. Buksan ang mapangunawa at kaisipan ng mga anak sa Ebanghelyo ng Kaligtasan. Sa unang dalangin ng aming dearly beloved pastor, Evangelist Will Estrada Almeida, aming sinasaway ang mga demonyo ng hadlang. We bind the power of darkness, demons of those and because out from us, anoint thy word, O Lord, in Jesus' name, amen and amen. Say hallelujah, praise the Lord. Be seated please. Makabalik po tayo sa ating upuan, maminamahal. And we give double honor and respect to the man of God, our dearly beloved and honorable evangelist pastor, Will Estrada Almeida, and our dearly beloved assistant pastor, Lina C. Almeida, sa patuloy maminamahal na pagpatnubay sa ating gawain. At atin din pong ibinibigay ang tao sa pusong pagbati na may pagmamahal sa kanilang beloved siblings, beloved Almeida family, at sa ating beloved pastoral workers, beloved elders, beloved brethren, ating beloved visitors. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Hitik tayo ng mga bisita sa araw na ito. Palakpakan natin ang ating pinagmamahal na Panginoon. Hallelujah. We welcome our beloved visitors from the US. Hallelujah. Beloved, aking ninang maminamahal na hindi po natin nabanggit kanina, aking beloved ninang Yuli. Praise the Lord. At ang kanilang mga kapatid, Brother June, amen. Praise the Lord. At Sister, yung sa Brother
beloved brother Jack. Amen. Praise the Lord. Wala na po dito yung mga pangalan nila. Kaghapon kasama ko sila, mga minamahal, pero talagang nosebleed tayo palagi dahil nasanay tayo sa ating dialect dito. At kaya tayo po, minamahal, ay nagbigay ng pasasalamat ng tao sa puso sa ating napakabait, pinakamamahal na Jesus na kapiling natin sila. Beloved Brother Oliver, hallelujah, de veras, Sir Juan, praise the Lord. Welcome po mga kapatid from Spain, beloved Brother Jericho, hallelujah, Tuason. At sa lahat ng ating mga beloved visitors sa ating kapiling sa live webcast sa YouTube at Facebook. Ang pinakamataas sa papuri, pagsamba, pagluwalhati ay nauuko lamang sa ating nag-iisang Diyos, ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Isus. Palakpakan po natin ang ating malapang Panginoon. Purihin natin Diyos na buhay. At maminamahal, napakaiksi ng oras. Umiikot ang orasan. Open your Bible in the book of John, chapter 6, verse 66 up to 69. Then balik po sa 63. Kindly. Ating pong pag-usapan, we are talking about the words of eternal life. Sino po ang may salita ng buhay na walang hanggan? Praise the Lord. Kindly. Aklat po Sa ng Tagalog. 1 sa Kabanata 6, talata 66 hanggang 69, talon sa balik sa 63. Dahil dito'y marami sa kanyang mga alagad ay nagsitalikod at hindi na nagsisama sa kanya. Sinabi nga ni Jesus sa 12, ibig baga ninyong magsialis din naman? Sinagot siya ni Simon Pedro, Panginoon, kanino kami magsisipa roon? Ikaw ang may mga salita ng buhay na walang hanggan. At kami nagsisisampalataya at nakikilala namin na ikaw ang banal ng Diyos. 63. Ang Espiritu nga ang bumubuhay. Sa laman ay walang anumang pinakikinabang. Ang mga salitang sinalita ko sa inyo ay pawang Espiritu at pawang buhay. Amen. Pagpalain po naman ng Panginoon kanyang mga salita na ating binasa. Praise the Lord. Sinabi rito, mga minamahal, from the time many of the disciples went back and walked no more with him, then said Jesus unto the 12, will ye also go away? Then Simon Peter answered him, Lord, to whom shall we go? Thou hast the words of eternal life, and we believe and are sure that thou art the Christ. 63, it is the Spirit that quickeneth, the flesh profiteth nothing. The words that I speak unto you, they are spirit and they are life. Pagpalakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Purihin ang ating Diyos na buhay. Maminamahal, we are now in the last days. Perilous times shall come, ang sabi ng Biblia. Kung inyo pong napapansin, itong pinagtatalunan dito, bago natin mabasa itong mga talatang ito, ay may mabibigat na binitawan ang mahal na Panginoon na mga salita na He's talking about Himself, paminamahal. Nang sabi rito, I am the bread of life. Sabi niya, ako ang tinapay ng buhay, ang sabi niya. Maminamahal, ang sabi ng mga disipulo, mabigat na mga salita ito. Nagtatalo-talo sila. Nang sabi nilang maminamahal, para hindi nila matik, paano kakainin? Kakainin mo ang Diyos? We will eat the God that came into flesh. Nagkatawang tao ang ating mahal na Panginoon. Hindi nila naunawaan, maminamahal, ang mga salitang ito. Hallelujah! Dahil, ang sabi nga dito, maminamahal, not unless you will be endued. Ikaw ay mapuspos ng Espiritu ng Diyos. Ikaw ay magkaroon ng Espiritu ng Kristo. Hindi mo maunawaan ang mga salita na ito. Dahil itong mga salitang ito, this is Spirit. Ito, maminamahal, ay may kapangyarihan, hallelujah, na umunawa kapag ikay maniniwala. Pero kapag ikaw ay hindi maniwala, mga minamahal, hindi mo maintindihan ito. Hindi mo maunawaan ito. Kaya ang sabi rito, mga minamahal, nagtanong ang mahal na Panginoon, kayo po ba, kayo ding mga 12 kong mga apostol ay tatalikod, mga titisod? Dahil ngayon, mga minamahal, issue po ngayon ito sa ating iglesia. Paano na lang
Wala na ang ating dearly beloved pastor, ating beloved Mama Dear. Paano na lang sino ang tatayo? Our dearly beloved minister, Willie James Almeida Jr. told us last Sunday, ang ating dearly beloved pastor, beloved Mama Dear, nagturo na sa atin. Darating talaga ang mga pangungusap na yan, na sa huling mga panahon, maminamahal, pati ang mga apostol, even the apostles, maminamahal, tinanong ng ating mahal na Panginoon, nang sabi niya, kayo din ba ay tatalikod? Pagkatapos nating makita ng ating mga karamdaman ay nagsigaling. Ang mga pilay na kalakad, ang mga bulag na kakakita, ang mga kitungin nilinis. Amen. Ang lahat ng mga karamdaman na ating narinig kanina na pinagaling ng mahal na Panginoon, baliwalain na ba natin ito? Ang sagot ni Apostol Pedro, ang sabi ni Apostol Pedro, mahal na Panginoong Yesus, ikaw lamang ang may salita ng buhay na walang hanggan. Sigurado kami, sigurado tayo ng ating natanggap na salita ng Diyos, dala ng mahal na ebangelista ng ating dearly beloved Mama Dear, ay totoong makapangyarihan. Hindi ito makarating, maminamahal, dito sa San Carlos, doon sa United States of America, doon, maminamahal, hallelujah, sa London, doon, hallelujah, sa Italy, doon sa Spain, kung hindi totoo ang mga salitang ating narinig. Narito sa atin ang mga salitang ito. Tangan-tangan natin ang mga salitang ito. Amen! May prueba tayo, may ebidensya tayo. Kaya nga sabi ng Hebrew, chapter 2, verse 3 and 4, how can you neglect so great salvation, wrought with signs and wonders and miracles, to prove, maminamahal, na ang ating pinaniniwalaang mga salita ng Diyos ay totoo. Ang ating napapakinggang salita ng Diyos ay totoo, gumagawa sa ating mga buhay. Hindi yata ito kaya ng demonyo. Hindi yata ito kaya ng tao. Ang baguhin ng tao, maminamahal, hallelujah, hallelujah, para sumunod ang mga drug addict, hallelujah, ang mga pasaway na sa mundong ito, hallelujah, ang wala ng puwang sa mundong ito, pinagpala ng ating malapinong sama-sama. Nakita natin, hallelujah, last Sunday, napuno ang Quirino Grandstand ng mga mananampalataya dahil nandito sa atin, we have the Word of God, the Word of life. Amen. Maraming nagsasabi, sila'y nasa katotohanan, nangangaral ng katotohanan, ni isang himala, walang nakikita. Ni baguhin ang kanilang mga sarili, hindi nila nakikita. Ni maminamahal, hallelujah, mga ubo, sipon, lagnat, mga karamdamang simple. Mayroon akong isang pastor na sa aking pinanggalingan, dun sa Trinitarian. Sinalin sa ako, maminamahal, painumin ako ng asido. Dahil nga sabi ng Biblia, hallelujah, kapag ikay nasa buong katotohanan, hallelujah, sabi ng Mark chapter 15, 16 and 17, 18, maminamahal, ipangaral ang mabuting balita. Sinalin sa ko, ang sabi niya, kung totoo nga ang iyong pananampalataya, sige, inumin mo itong asido. Ang bihira, sabi ko, pag sinasadya mo na, hindi ka samahan ng mahal na Panginoon dahil sinasadya mo na eh. Pero ang sabi ko sa kanya, dahil yung kanyang anak, ano ito, pastor itong aking kausap, may lagnat. Ang sabi ko sa amin, yung lagnat, sisiw lang yan. Walang kwenta yung lagnat na yan, yung fever na yan, wala yan. Amin lang ipanalangin yan sa pangalan ni Jesus, gagaling yung karamdamang fever mo o yung lagnat. Sabi niya sa kanyang asawa, darling, painumin mo na nga ng aspili, yung bata, para gagaling na yan. Ang sabi ko, tingnan mo, ako painumin mo, painumin mo ako nitong acid, para mapatunayan na totoo ang aking pananampalataya. Ikaw, yung anak mo, pinainom mo ng aspili, pinainom mo ng gamot, para gagaling. Anong klaseng pastor ka? Sa amin, ang mga lagnat, wala yan. Hallelujah! Nagpupuri lang kami sa mahal na Panginoon. Nagtataas lang kami ng kamay sa aming mahal na Panginoon. Aming ipinanalangin ang kanilang karamdaman. Gagaling sa pangalan ni Jesus. Ang sabi niya, maminamahal, sabi ko sa kanya, nag-challenge ka na rin sa akin, sabay tayong uminom ng acid. Sabi ko, sabay tayo. Pari-pareho tayong uminom, sinong mamatay sa atin?
Ako'y may Diyos na sinampalatayanan. Ako'y may Diyos na totoo. Gagawin ko ito kung talagang gagawin mo. Sabay tayo. Tingnan natin kung sinong mabubuhay. Hindi siya tumugon sa aking challenge, maminamahal. Alam niyo kung bakit? Alam niya, ning sa kanya ay tinutuya niya. Talagang kanya na pong talagang sinusubok ang ating pananampalataya. Sino siya? Hindi naman siya Diyos. Siya lamang ay tao, maminamahal, katulad ko. Ang pananampalataya, mga minamahal na may gawa, hallelujah, katulad ng kanyang challenge, kung aming gagawin yon, sabi ko, sabay tayo para mapatunayan. Ako, hindi kita sinachallenge ng ganyan, pero sinachallenge kita. Huwag mo nang painumin yung anak mo ng aspili, ng tablitas. Ako'y mananalangin, pagalingin ang anak mo sa pangalan ni Jesus. Napahiya ang pastor, maminamahal. Palakpakan po natin ating Diyos na buhay. Kindly, pakibasa po ang sinabi kong mga talata, Marcos 16:15 hanggang 18. Praise the Lord. Dito po sa aklat po ng Marcos 16:15 hanggang 18. At sinabi niya sa kanila, magsiyaon kayo sa buong sanglibutan at inyong ipangaral ang ebanghelyo sa lahat ng kinapal. Ang sumasampalataya at mabautismohan ay maliligtas. Datapwat ang hindi sumasampalataya ay parurusahan. At lalakip ang mga tandang ito sa magsisisampalataya. Magpapalabas sila ng mga demonyo sa aking pangalan. Magsasalita sila ng mga bagong wika. Sila'y magsisihawak ng mga ahas at kung magsiinom sila ng bagay na makamamatay sa anumang paraan ay hindi makasasama sa kanila. Ipapatong nila ang kanilang mga kamay sa mga may sakit at sila'y magsisigaling. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Because we have the word of eternal life. Ang sabi ng ating mahal na Panginoon, go ye into all the world and preach the gospel. Maminamahal, we are not called to sit down there. Amen. We are not called just to clap our hands. Amen. We are called by our God to preach the gospel. After receiving the word of eternal life, nandito sa atin, hawak natin, we have this word of eternal life. Only the Jesus Miracle Crusade International Ministry prove na ang salita ng Diyos na nandito sa atin na gumagawa. Kaya kung anong inutos ng ating Ama sa Langit sa kanyang anak during his earthly ministry, gayon din ang inutos sa atin. Go ye into all the world and preach the gospel. Hallelujah, testify for Christ. Amen. Tayo na po'y humayo, ipangaral ang mabuting balita. Bakit? Bakit ito ang ating tema na ngayon? Dahil we are now celebrating again another year, hallelujah, of existence dito sa dako ng San Carlos City, Pangasinan. This coming March 16, tayo na naman ay magdaos ng ating 39 years of existence dito. Maminamahal, hindi lang tayo, hallelujah, inutusan. Kaya nga ang sabi rito, ipakilala ninyo dahil kung hindi natin ipikilala si Kristo, maminamahal, itong ating minamahal na mga kababayan, kawawa naman. Pagdating ng araw, gusto ba natin tayo lamang magmana ng langit at buhay na walang hanggan? Sila, hayaan na lamang natin. Amen? Amen? Praise the Lord. Ang sabi ng mga apostol, sure kami, ikaw lamang ang may buhay na walang hanggan na salita. Sure tayo na sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, sa pangangaral ng ating dearly beloved pastor, beloved mama dear, ng kanilang beloved children, ng lahat ng mga mangangaral, tayo lamang ang may hawak ng buhay na walang hanggan na salita ng ating Diyos na buhay. Suluhin ba natin yan? Pababayaan ba natin yan? Nag-utos ang mahal na Panginoon, go ye into all the world. Ibig sabihin, sino po itong ating hayuan? Sino po ba itong Judea, Samaria? Ito yung ating mga kapitbahay. Ito yung inyong mga kababaryo. Ito yung inyong kasyudad. Ito yung ating minamahal na mga kababayang Pilipino. Kaya nga, yung ating mga kapatid maminamahal from the US, amen, hallelujah, ayun, nagtitestify na sila. At talagang pinilit nating makapakinig ng mga testimonying English. At tayo nga daw ay kinakailangan matutong mag-English, maminamahal. Pero sa dami natin na to. At talagang, sabi ko nga, maminamahal, kausap ko aking beloved sweetheart kung siya nabubuhay. Sweetheart,
Pag hirap ka mag-English, huwag ka nang mag-English. Pag Tagalog ka na, maintindihan ka pa namin. English ka ng English, baksiwa naman ang English mo. Purihin natin, malabay. Kaya mabuti bang mag-Tagalog ka na lang, maintindihan ka pa. Bakit? The Spirit will teach us. Ang Espiritu, maminamahal. Hallelujah, ang sabi rito, they are life. Ang sabi rito. Maliwanag, maminamahal, ang sinabi ng ating binasang talata kanina. Sa 63, it is the Spirit that quickeneth. The flesh profited nothing. The words that I speak unto you, they are spirit and they are life. Kaya ang ibig sabihin, maminamahal, sometimes we are misunderstood. Pero maminamahal, hallelujah, masusundan mo lamang ang mga bersikulo. Masundan lamang natin, maminamahal, ang mga talata. Hallelujah, sapat na maintindihan ng ating minamahal na mga bisita. Kaya yung ating mga kapatiran doon sa Spain, maminamahal, nagulat ako, ating beloved Brother Oliver, nung Sunday, maminamahal, klase-klase ng mga lingwahe. Talagang bilingual itong mga kapatid natin na ito. Alam nila, hallelujah, makipagsalastasan, makipagsalitaan na. Kaya mayroon na tayong mga bunga na mga hindi natin kalahi, pero mga asawa na ng ating kalahi na mga Pilipino. Dahil nangaral sila ng mabuting balita. Hindi sila nagpapabaya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Mula nung ikaw ay makakilala sa mahal na Panginoon sa ministeryong ito, how many souls? Ilan ang mga kaluluwang nadala mo sa banal na paanan ng ating mahal na Panginoon? Sa iyo abang lingkod mo, minamahal, sa kahabagan ng ating Diyos na buhay, mula lang kami na tinuruan, aking buong pamilya, aking mga kamag-anakan, amen. Last Sunday lang, kasama namin yung aking mga pinsan, galing maminamahal ng Australia, si Ate Minda. Praise the Lord. Kapiling namin sila. Dati-rati kasama ko doon sa aking pinanggalingang denomination, congregation. Ngayon, kasama na namin. Dahil hindi tayo naglikat na ipamahagi ang mabuting balita. Ito ang ating task. Ito ang ating layunin. Kung bakit pa, maminamahal, hindi tayo, hallelujah, karakadaka, ni rapture. Tayo tinuturuan ng ating dearly beloved pastor, beloved Mama Dear, maminamahal. Kung inyong napapansin yung mga salitang binitawan ng mga beloved ministers last Sunday. Yung binitawan ng ating beloved minister Luke sa Leviticus, chapter 25, verse 8, maminamahal. Ang sabi niya, 7 times 7, 49 years, hallelujah, na nagtitiis ang ating dearly beloved pastor. Ating beloved Mama Dear na nakakasama natin, ipinangaral ang mabuting balita. Pagdating daw ng 50 years is the Jubilee year. Ito na nga ang Jubilee year. Napakapalad natin, nakasama natin ang totoong propeta, the end time prophet of the whole world, na tayo'y naturuan na we belong to this ministry. Grabe na pagpapala, maminamahal. Grabe na pagpapala. Bakit? Hallelujah. Ngayon daw, ang panahon ng harvest. Ngayon daw, maminamahal, ang bunga ng pagpapagal ng kanyang propeta. Kaya itong word of eternal life, maminamahal, na hawak-hawak natin, tayo ang nakakaalam. Gusto ba natin tayo lamang ang makakaalam nito? Hindi natin ito i-spread. Sinabi ng Biblia, sa John chapter 15 verse 2. Makinig kayong mainam, maminamahal. Sinabi dito chapter 2, verse 2, verse 5, verse 8 and 16. Kindly, ating basahin itong mga talatang ito para magsiksik sa ating mga puso. Maminamahal, ang sabi rito, kindly. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Ang Ebanghelyo ay kay San Juan, ang kabanata po ay 15, at ang talata po ay 2, talon sa 5, talon sa 8, talon sa 16. Ito po sinasabi, ang bawat sanga na sa akin ay hindi nagbubunga, ay inaalis niya. At ang bawat sanga na nagbubunga ay nililinis niya upang lalong magbunga. Sa 5, ako ang puno ng ubas, kayo ang mga sanga. Ang nananatili sa akin at ako'y sa kanya ay siyang nagbubunga ng marami. Sapagkat kung kayo'y hiwalay sa akin, ay wala kayong magagawa. Sa 8, sa ganito'y lumuluwalhati ang aking Ama, na kayo'y magsipagbunga ng marami, at gayon kayo'y magiging aking mga alagad. Sa 16, ako'y hindi ninyo hinirang, ngunit kayo'y hinirang ko, at aking kayong inihalal
upang kayo'y magsiyaon at magsipagbunga, at upang manatili ang inyong bunga, upang anumang inyong hingin sa Ama sa aking pangalan ay maibibigay niya sa inyo. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Sinabi rito, every branch in me that beareth not fruit, He take it away. And every branch that beareth fruit, He purgeth it, that it may bring more fruits. Amen. I am the vine, ye are the branches. He that abide in me, and I in him, the same bringeth forth much fruit. For without me ye can do nothing. Here is my Father glorified, that ye bear much fruit, so shall be my disciples. Ye are not chosen me, ye have not chosen me, but I have chosen you and ordained you that you should go and bring forth, hallelujah, and that your fruit should remain, and whatsoever ye shall ask in the Father in my name, He may give it to you. Ang ibig sabihin dito, sa mga minamahal nating mga kapatiran, huwag tayong manatili na sa kaliwa mo, sa kanan mo, siya pa rin ang kakasama mo tuwing Miyerkules, Biyernes at Linggo. Sa likod mo, sa harapan mo sila pa rin. Dapat mag-isip ka ng sabi ng Biblia, ikaw ay anak ng Diyos, hawak-hawak mo ang salita ng Diyos ng may eternal life, may masaganang buhay, may buhay na walang hanggan, ipamahagi mo yan. Na pagdating ng araw, pagdating ng sunod na service, may akay-akay ka ng kaluluwa. May bunga ka na. Dahil ang sabi ng Biblia, ang mga kaluluwang hindi nagbubunga, kanya itong pinuputol. Amen? Yung mga kaluluwa na nagbubunga, kanya pa itong lalong nire-refresh. Lalo pa niya itong dinidiligan. Lalo pa niya itong talagang pinapalago. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Amen! Huwag tayong tumingin ngayon sa mga katitisurang bagay. Ngayon ang panahon, maminamahal, we are in Jubilee year. Amen? Amen? Hindi na tayo pwedeng magtitinginan ng mga baho ng may baho. Amoy ng may amoy. Amen? Mga pagkakamali ng mga pagkakamali. Kasi natunto ng ating mga isipan sa mga bagay na yan. Anong pagkakaiba sa atin nung maglalakbay ang mga Israelita mula sa Ehipto, papuntang Kanaan? Nang kanilang tinitingnan ang mga kamalian ng kanilang kapwa. Tapos na yan. Tama na yan. Harapin na natin ang task na ipinagkaloob sa atin ng ating mahal na Panginoon. Amen! Hallelujah! You have the word of eternal life. Ikaw ang may tangan, may hawak ka ng salita ng buhay. Ipamahagi mo na yan. Ang sabi ng ating mahal na Panginoon, I will bless you if you do this. Pagpapalain kita, anak, kung ikaw ay gagawa. Ang sabi nga ng Biblia, kapag nakapagdala ka, one souls, hallelujah, sa ating mahal na Panginoon, it will cover multitude of sins. Grabe! Grabe ang mga provision kapag ikay nakadala ng mga kaluluwa. Hindi mo na nakakasama yung mga bunga mo. Abay, mag-effort ka. Mag-effort tayo. Amen? Atin silang pasyalan, puntahan natin sila sa kanilang mga tahanan. Alam ninyo ang mga tahanan nila? Yung iba nga, kapitbahay lang ninyo. Amen? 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 Dating mga choir member, dating mga tumatayo sa pulpito, tayo, dating maminamahal na talagang mainit, nagpapatotoo. Puntahan na ninyo. Ngayon na ang panahon na marirepress ang mga anak ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Hallelujah. After na may pangaral mo ang mabuting balita, magpatotoo ka, magtitisipay ka sa kabutihan ng ating mahal na Panginoon, nakapagbunga ka ng mga kaluluwa, i-maintain mo na ang buhay spiritual mo. Huwag ka nang magpabaya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Remember, ang mundong ito nagiging makislap pa sa kasalukuyan dahil nandito pa ang ilaw at ang asin. Walang iba kundi ang mga Kristiyanong may hawak na word of eternal life.
Habang tangan-tangan pa natin, nandito pa tayo. We have the opportunity to preach the gospel, to testify for Christ. Amen? Amen? Kinakailangan, maminamahal, hallelujah, makapagbunga ka. Hallelujah, habang namimigay ka ng leaflets, habang ikaw ay sumasama sa sounding, habang ikaw, maminamahal, hallelujah, ay eager na magpagamit muli, iyong babalikan ang mga bunga mo, dalhin mo sila, ipabalik mo sila dito sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Dahil task mo yan, task natin. Ikaw ang ilaw, ikaw ang asin, tayo ang ilaw, tayo ang asin. Habang may ilaw pa, habang may asin pa ang sanlibutan ito, mahalaga pa sa paningin ng Diyos. Pag ito po ay mawawala na ng lasa at mawawala na ng talagang mananagana na ang darkness, ang kadiliman, kawawa ang ating minamahal na mga kababayan. Kawawa ang ating mga mahal sa buhay. Kawawa ang ating mga kaibigan na sila man din ay nangailangan ng kaligtasan. Sabi ng Matthew chapter 5 verse 13 and 14, kindly. Praise the Lord. We are the salt of this world. We are the light of this world. Use this salt, use this light, hallelujah, to gain more souls for Christ. Win souls for Christ. Amen. Praise the Lord. Kindly. Praise God. Dito po sa Mateo Kapitulo 5, versikulo po ay 13 hanggang 14, ganito po ang pagkasabi, kayo ang asin ng lupa, ngunit kung asin ay tumabang, ay ano ang ipagpapaalat? Wala nang ano pa mang kabuluhan, kundi upang itapon sa labas at yurakan ng mga tao. Sa 14, kayo ang ilaw ng sanglibutan, ang isang bayan na natatayo sa ibabaw ng isang bundok ay hindi maitatago. Praise the Lord. Purihin ang ating malapit. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Amen. Ye are the salt of this earth. Hallelujah. But if the salt have not lost his savor, wherewith shall be it be salted? It is therefore good for nothing, but to be cast out, to be trodden under foot of men. Amen. Ye are the light of the world. A city that is set on all hill cannot be hid. Ang mga Kristiyano na may word of the living God, mayroong word of eternal life, hallelujah, magniningning, mga minamahal, katulad ng asin, may lasa. Hallelujah, pag nakita ng ating minamahal na mga kababayan, hallelujah, kanya ating silang nabahaginan ng mga salita ng ating malapay, nadala mo dito sa gawain ng mahal na Panginoon. Habang umaawit ang choir, habang tayo nagtitestify, maunawaan nila, maintindihan nila, totoo nga yung ating nararamdaman. Totoo nga yung atin pong nakikita dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry na buhay ang Diyos ng ating pinaglilingkuran. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Napakahitik na nang aanihin, kakaunti ang nag-aani. Amen. Amen. Ano pang ginagawa ng mga Kristiyano? Pinagpala yung ating mga kapatiran sa abroad. Hindi sila nagpapabaya. Ang sabi ng ating minamahal na kapatid na testify kanina, nag-post lang siya. Marami pala dong mga Kristiyano. Nag-start sila, imagine, nag-start pa lang ng gawain, 20 kaagad sila. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Nagkwento yung aking ninang maminamahal. Nung dumating sila doon, ang tagal na nila sa stage. Hindi nila maintindihan ang mga gawain doon. Napakamalumigmig. Hindi nila maunawaan anong klaseng pananambangan. 2 hours? 2 hours is not enough. In praising the Lord, 2 hours, that's only our joyful and solemn singing, congregational singing. Amen? Hindi ka talaga masatisfied. Sabi ng aking ninang, beloved ordained preacher Ben, let's go in our house. We will preach there. Nag-umpisa sila, pamilya nilang. Umpisa lang ng puri, umpisa. Nag-umpisa na sila. Sino magsong leader? Yung ating mga kapatid ka rin nag-testify. Hallelujah. Sister Maylin, siyang magsusong leader. Siya rin na magigitara. Si Brother Ben, sabi na, paano to? Tayo-tayo lang. Sabi ng ninang, sige, umpisahan lang natin. Mag-umpisa lang tayo. Ang Diyos na ang gagawa ng himala. Kung hindi inumpisahan, kung hindi kumilos,
Walang madatnan ang ating dearly beloved pastor. Walang maumpisahang gawain. Ngayon, kanilang mga beloved siblings na po, kanilang mga apo na po, ang nag-aasikaso ng mga gawain. Mga apo na lang nila, maminamahal, pinagkatiwalaan na ng ating mahal na Panginoon. Ikaw, nangapo ka na, may apo ka na sa tuhod, may apo ka na sa talampakan, ni isang kaluluwa, wala pang nailapit, ni apo mo, hindi mo nailapit sa banal na pana ng ating mahal na Panginoon. Wake up. Gumising tayo. Amen. Gumising na tayo at harapin na natin ang katotohanan. Hallelujah. We are only strangers in this world. Tayo lamang ay mga manlalakbay. Amen. Hindi tayo taga rito, taga langit tayo. Amen. Kinakailangan kumilos na ang mga Kristiyano na punong-puno ng Espiritu ng Diyos, punong-puno ng buhay na walang hanggan, punong-puno ng pag-asa na ipangaral na natin ang mga salitang ito sa ating minamahal na mga kababayan. Kailangan nila ng kaligtasan, kailangan nila ng langit at buhay na walang hanggan. Huwag tayong magmaramot sa kanila. Huwag tayong maging maramot sa kanila. Panahon na, maminamahal. Dahil panahon na, i-maintain mo ang sarili mo. Huwag ka nang malaglag. May maganda palang dapat maintindihan ng mga Kristiyano. Kala ko nung araw, yung alien, kala ko nung araw yan ay, yan lang, talagang ghost. Extraterrestrial ghost. Doon sa Amerika, maminamahal, kinukwento ng mga naroon, naikwento sa amin. Para maintindihan yung alien na kanilang tinutukoy, ayan yung demonyong espiritu ni Satanas, na ngayon, andan lang daw sa ating tabi, kumakalabit, hallelujah, para gawin kang chismusa, para ikaw ay mawala sa tunay na paglilingkod sa mahal na Panginoon. Samantalang ang gusto ng ating mahal na Panginoon, mayroon kang Word of God, mayroon kang Word of Life, na hawak-hawak ipamahagi mo, alipinin ka. Dahil sabi nga ng mahal na pastor, ang nipis lang ng pagitan ng katotohanan at sa hindi katotohanan, kasing nipis lang ng papel. Kaya pala maminamahal, habang ikaw'y nakikinig diyan, minsan ang napapakinggan mo iba. Ang binabanggit diyan ay pananampalataya, ang maririnig mo na mag-suicide ka na. Kaya mo maminamahal. Ganun kanipis ang gawa ng demonyo. Gawa ng mga alien na ito, maminamahal, mga alipuris ni Satanas. Nandiyan lang sa ating tabi para tayo kalabitin. Kaya maging seryoso kayo. Pag nandito tayo sa gawain ng mahal na Panginoon, situate lang yung mind mo, yung heart mo, yung buong kaluluwa mo, nakasintro palagi sa ating mahal na Panginoon. Walang istorbo. Huwag kang magpa-istorbo. Kinakailangan gawin mo na talagang malugod mo, mapalugdan mo ang ating mahal na Panginoon. Dahil kapag nalugod sa iyo ang ating Diyos, tulad kanina, pag-awit mo, nadarama mo ang presensya ng ating mahal na Panginoon. Napakasarap! Damhin ang presensya ng ating mahal na Panginoon. Amen! Kaya kailangan, sabi ng ating dearly beloved pastor, sabi ng Apostle Paul, work out your own salvation with fear and trembling. Ipagtrabaho natin ang ating mga kaligtasan na may takot at panginginig. Dahil kung hindi mo ipagtrabaho yan, agawin yan ng mga alien. Agawin yan ni Satanas. Amen? Hallelujah. Satan will rob your faith. Hallelujah. Agawin. Nakawin. Amen? Remember, Satan comes to kill, to steal, and to destroy. Yun ang kanyang layunin sa mundong ating ginagalawan. Salamat sa Diyos. Binigyan tayo ng pangunawa. Binigyan tayo ng kaalaman. Hallelujah! The truth shall set us free. Itong katotohanan ng ating nalaman, itong magpalaya sa atin. Yakapin mo, sundan mo ang mga mabuting bagay na ito. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil kung ipagtrabaho natin, if we work out our own salvation with fear and trembling, pinakamagandang salita na nabitawan ng ating beloved Minister Weldy James Almeida Jr. last Sunday. Sinong nakaalala? Napakagandang salita, paminamala sa Revelation, chapter 5, verse 8. Kung ipagtrabaho mo raw ang iyong kaligtasan na may takot at panginginig, maminamahal, yan ang inyong mababasa. Yan ang inyong makukuha, maririnig. Kindly, basa sa Tagalog. Praise the Lord. Last verse.
Amen, praise the Lord. Ito po sa aklat ng Apokalipsis, Kapitulo 5, ang talata po ay 8, ganito po nasasabi, at pagkakuha niya ng aklat, ang 4 na nilalang na buhay at ang 24 na matatanda ay nagpatira pa sa harapan ng kordero na ang bawat isa ay may alpa at ang mangkok na ginto na puno ng kamangyan na siyang mga panalangin ng mga banal. Purihin ang ating mahal na Panginoon. If you work out your own salvation with fear and trembling, your prayer is just like, sinabi rito, maminamahal, an odor, full of odor, maminamahal. Hallelujah! Mga kamangyan, yung beautiful savor. Hallelujah! Beautiful odor, maminamahal, sa pakinig ng ating mahal na Panginoon. Pero ang sabi ng Biblia, kung ikaw ay makalimot sa paglilingkod sa Diyos, hindi ka nagpapakainit, ang mga panalangin mo ay hindi maririnig ng ating mahal na Panginoon. Dito po, ang sabi ng banal na kasulatan, ang 24 elders, hallelujah, nandun araw at gabi, hallelujah, sa langit, iniipon yung iyong panalangin dahil yan daw po ang napakasarap na pabango, hallelujah, ng ating mahal na Panginoon na kanyang naririnig, kanyang naaamoy. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Grabe ang prayer mo. Ang prayer natin, hindi basta-basta na mga prayer pala yan. Kaya maminamahal, pinababayaan natin yung ating mga prayer dito sa mundong ating ginagalawan. Iniipon pala yan doon, naririnig pala yan ng ating mahal na Panginoon. Grabe, pinakamasarap na samyo. Pinakamabangong samyo. Anong pinakamabango na pabango na hawak mo, na alam mo, mas mabango pa yan. Dahil Diyos mismo ang iyong pinababanguhan ng iyong mga panalangin. Pinakikinggan yan ng ating mahal na Panginoon. Kaya maminamahal, we have everything to gain and nothing to lose. Serve the Lord with fear and trembling. Maglingkod tayo sa ating mahal na Panginoon na may takot at panginginig. Pagpapalain tayo ng ating Diyos na buhay. Habang awitan natin ang ating mahal na Panginoon, praise the Lord, let us worship the Lord. Hallelujah. You are forever in my life. You said it through the seas of cover me with your hands and lead me in your righteousness, and I look to you, and I wait on you. I'll sing to you, Lord, a hymn of love for your faithfulness to me. I'm carried in everlasting arms. You'll never let me go through it all. You are forever in my life. You save me through the seas. Cover me with your hands and lead me in your righteousness, and I look to you, and I wait on you. I'll sing to you, Lord, a hymn of love for your faithfulness to me.
minamahal. Aming naman iniibig ng mga kapatid. Hallelujah. Napakasarap isipin na tayo po ang magiging daluyan ng pagpapalang espiritual sa ilang tao, sa mga nangailangan ng kaligtasan. Huwag tayong makuntinto, hallelujah, na tayo lamang magkikita-kita tuwing Miyerkules, Biyernes at Linggo sa lugar na ito. Magkaroon tayo ng pasanin para sa iba. Kailangan nila ng kaligtasan. Kailangan nila ng tagapagligtas. Mahabag tayo sa ating mga mahal sa buhay. Mahabag tayo sa ating mga kapitbahay, sa ating mga kaibigan, kaeskwela, katrabaho, kanegosyo, kahanap buhay. Kailangan sila ng kaligtasan, maminamahal. Huwag tayo magpapabaya. We have our task to preach the gospel. Hallelujah. Our task, hallelujah. Hallelujah, to testify for Christ. Hallelujah, bring souls. Hallelujah. In this ministry, He urged us. He talked to us. Tayo, maminamahal, ay pinangungusapan ng ating mahal na Panginoon. Magiging pagpapala na ating minamahal na mga kapatid. After this, how many years again they will be coming back? The experience, hallelujah, the moving of the Holy Spirit in our ministry, in our service here in San Carlos. Beloved, inibig nila ito. Tuwang-tuwa sila. Makipag-fellowship. Baon-baon nila ito. Kanila itong nasasaksihan na hindi nagpapabaya ang mahal na Panginoon sa atin dito sa Pilipinas. Pinagpala tayong lubos. Doon, maminamahal, ang hirap, sabi nga nila, ang hirap magdala ng kaluluwa roon. Pero mabuti na lamang, ay pinagpala. Kinahabagan ng ating Diyos. Nandito tayo sa malayang bansa na naintindihan tayo at maintindihan tayo sa ating mga salita. Doon, maminamahal, talagang sabi nga nila puro sakripisyo. Pero still, gusto nilang magamit. They want to be used in this vineyard. Hallelujah, kahit malayo sila. Gusto nilang magamit doon. Kaya pagpalainawa ng mga kapatid, hallelujah, na ito ng ating mahal na Panginoon, magamit sila para sa kaligtasan pa ng iba. Kaya napakapalad natin dito sa Pilipinas. Kung gusto ninyo, maminamahal, na kayo mapakinabangan ng ating mahal na Panginoon, makipag-usap kayo sa ating napakabait na mahal na Panginoon. Ang sabi ng ating dearly beloved pastor, ang Pilipinas daw, the Philippines will be a training ground for the workers of the Jesus Miracle Crusade International Ministry. Training ground. Hindi ko ito makalimutan. Sabi ng ating dearly beloved pastor, we will be have a crusade throughout the world. Pero ang training ground, the training ground is the Philippines. Kaya tayo dito ay malaya. Habang tayo nagsasagawa ng ating mga tungkulin, pinagpala tayong lubos. Amen. Kaya ngayon, sabi ng mga beloved children nating beloved pastor, start now to speak English. Sabi nila, tayo talaga, naman talagang mga patriotic Pilipino, iniibig talaga natin yung ating mga dialect. Talaga na dito, hirap tayong talagang Pilipit ang English. Pero may English, naintindihan tayo. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Kaya, ating minamahal, iniibig ng mga webcast viewers sa YouTube at Facebook. Dahil may translation na po lahat. Kahit itong pagtatagalog natin, talagang andyan na translate na sa English. Anong lingwahe ang kanilang mga kinalalagyan. Kaya naintindihan na tayo. There are 4 requirements of the gospel. First, faith. Second is repentance. Third is baptism in the name of Jesus. Then fourth is baptism of the Holy Spirit. If your congregation have not these 4 requirements of the gospel, come here in this ministry. This is a Miracle Crusade International Ministry. This is the truth. Hallelujah. We have preached the real truth. Hallelujah. Ang totoong katotohanan nandito sa iglesyang ito. Because the Bible says, hallelujah, faith is the substance of things hoped for, the evidence of things that not seen.
But if you believe, ang mga bulag nakakita, ang mga pilay nakakalakad, ang mga kitungin nilinis. That is faith. Kung if you believe. Kaya nga, maminamahal, grabe klase-klaseng patotoo. Doon sa Luneta, sa ating mga programa sa radyo, telebisyon, puro patotoo. Hindi yan patotoo ng tao, patotoo yan ng ating mahal na Panginoon. Kaya kapag atin yang ipatotoo, hallelujah, dito hindi ka nahihiya magpatotoo. Naririnig ka. Sabi ng ating mga beloved visitors, before we are only saying in the YouTube and Facebook, in the television program, in radio program, we only hear you. But now, kasama na ninyo kami. We are here in your place. Ang sabi nila, pinagpala kaming lubos. Purihin ang ating Diyos na buhay. Kaya yung ating mga beloved visitors, ating mga kasama ngayon sa YouTube at Facebook, hindi po lahat ng tao ay anak ng Diyos. Sinabi ng John 1:12, but as many as received the Lord Jesus Christ as His personal Savior, to them He gave. Hallelujah. Binibigyan ka ng karapatan. Hallelujah. Na magiging tunay na anak ng Diyos. John 1:12, hindi lahat ng tao ay anak ng Diyos. Yung lamang kumikilala kay Kristo, sila lamang binibigyan ng karapatan para magiging tunay na anak ng Diyos. Kung hindi mo tanggapin si Kristo, wala kang Kristo sa puso, amen, kahit sabihin mo, andito na si Kristo sa puso ko, pero hindi nagkita sa buong pagkatao mo, ang tagal mo nang nagiging Kristiyano daw, pero walang nagkitang himala, walang nagkitang katotohanan, come to the Jesus Miracle Crusade. We will teach you. We will show you, hallelujah, the real Christ in our life. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Kaya, kinakailangan, you must have to believe. Amen. Repentance. Acts 2:38, repent and be baptized in the name of Jesus Christ. You will be baptized in the name of Jesus Christ for the remission of your sins. And ye shall see the gift of the Holy Ghost. Inyong makita ang talagang kapangyarihan ng mahal na Panginoon. Kaya kailangan mong matanggap. You must have to receive, accept the Lord as your personal Savior. God, King over your life. Taas ang inyong kanang kamay. Let us raise our hands. Follow me in the prayers. Sabihin niyo, mahal na Panginoong Jesus, salamat sa Ebanghelyo ng Kaligtasan na aking napakinggan. Ako'y makasalanan. Di ko alam ang katotohanan. Ikaw pala ang may buhay na walang hanggan na salita. Ako'y naniniwala. Narito ako, isang makasalanan. Nagpapakumbaba, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking nagawa, mga pagkakamali at pagkakasala. Tinatanggap kita sa hapong ito, aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Ganyan pong tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, aking hinihingi lahat. Amen and amen. Opo, mahal na Panginoon, sa mga nagsitanggap sa iyo, kabagan mo sila. Isulat ang kanilang pangalan sa aklat ng buhay din sa kalangitan kung silang tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. Sa unang dalangin namin, dearly beloved Pastor, Evangelist, Will Distrad Almeida, aming hinihang lahat na ito sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Amin na mahal, you have now the power. We have now the power. Sinabi ng Biblia, let your supplication be made known unto God. Ipapaabot niyo ang inyong pangailangan sa ating mahal na Panginoon. Inyong mga prayer, ipaabot sa ating mahal na Panginoon. God will answer our prayers. Amen. Kung kayo po'y gustong gumaling sa inyong mga karamdaman, anumang klaseng karamdaman, any incurable sicknesses and diseases, just use the name of Jesus Christ of Nazareth. Hallelujah. Cast out all the sicknesses and diseases. There's power. Hallelujah. We have the power. Kanina, naman, nung kumilos ang mahal na Panginoon sa ating kalagitnaan, may kapangyarihan tayo. Ipatong ang kanang kamay, put your right hand in your head, and the left hand, your diseases. Amen. In the name of Jesus, the first prayer of beloved Pastor, Evangelist Will Distrad Almeida, mahal na Panginoon Jesus, kahabagan mo po yung mga anak na narito. Anumang mga pangailangan nila, problema, suliranin, karamdaman. We bind, hallelujah, the incurable sicknesses, cancer, tuberculosis sa puso, high blood, diabetes, ubusipon lagnat, hallelujah, incurable sicknesses, diseases, demons of doubt, unbelief, ubusipon lagnat, COVID-19, hallelujah, hallelujah, pagkabulag, pagkapilay, hallelujah, hallelujah, sangla, sa pangalan ni Jesus, di mo na kahirapan, hallelujah, kasaot,
out. Complete healing and deliverance, I pray right now. Be healed in the name of Jesus. Complete healing and deliverance, I pray right now. In Jesus' name, I'm healed right now. We're healed right now. Hallelujah, in Jesus' name. Yung pagkabulag, cast out. In Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Raise your hands, maminamahal. Hallelujah, just praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Remember, Revelation chapter 19, verse 1 and 2, maminamahal. Ang hallelujah, hallelujah, praise the Lord is power. Amen. Glory. Hallelujah. Purihin ang ating mahal na Panginoon. At jump 3 times, shout hallelujah, praise the Lord, as an act of thanksgiving. Amen. Praise and majesty. Jump and shout hallelujah, praise the Lord. Sabay-sabay. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. See, I love you, my dear Jesus. I love you, my dear Jesus. We love you so much, my dear Jesus. We give all the glory and honor to the Lord. Worthy to be praised forever and ever. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Purihin ka, mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. At salamat, maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Maminamahal at mga kapatid namin na ngayon namin nakakasama. We love you so much. Hallelujah. Hallelujah. Isang pribilehiyo, isang pagpapala na makapiling namin kayo. Hallelujah, sa aming pong pananambahan dito sa dako ng San Carlos. God will bless you always. At ingatan kayo. God will bless you and He will be with you always wherever you go. We love you so much, but our dear Jesus loves us more abundantly. Praise the Lord. Brother June, para sa ating mga announcement, pagpalain tayo ng malapay ng God. God bless you po sa ating beloved ordained preacher, Kuya Bubuiner. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at paparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. At atin pong inalala, maging ito ang aral at turo ng ating beloved and honorable Pastor Will Estrada Almeida at ganoon din po sa ating beloved Assistant Pastor Lina Kumon Almeida at sa buong beloved Almeida family, sa atin pong mga beloved elders na kasama natin ngayon, sa atin pong mga beloved pastoral workers dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher Kuya Bubuiner at sa kanila pong beloved daughter Ate Vines Nier, at sa inyo po mga minamahal ko pong kapatiran, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Maraming salamat, hallelujah, sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus sa matagumpay na gawain nating hallelujah, pinakamahal na Panginoon Jesus. At welcome po sa ating mga beloved brethren from other country po, mga minamahal, na kung pwede pa namin kayong pigilan na wag mo nang bumalik para nandito kayo sa aming 39 church anniversary. Ito po'y pagpapala. Hallelujah. Praise the Lord. Glory to God.